Praise God for this beautiful morning, a blessed Sunday, first Sunday of May po sa bawat isa. And bago po ang lahat, pwede po bang batiin natin yung mga katabi natin ng hello, good morning, at napakatamis na smile. Ganyan. Okay po, sa pagkakataong ito, may I ask everyone to please stand up. Let's go around, greet each other. Bigyan po natin ng napakatamis ng ngiti ang bawat isa. I love this family of God, so closely knitted into one. They have taken me into your heart, and I'm so glad to be a part of great family. I love this family of God, so closely knitted into one. They have taken me into their hearts, and I'm so glad to be a part of this great family. I love this family of God, so closely knitted into one. They have taken me into their hearts, and I'm so glad to be a part of this great family. Amen. Praise God. Muli po, magandang umaga sa bawat isa. And as we start this worship service, bago po natin to simulan, let us search our hearts, our intentions of why we're here, why we're gathered here this morning. And it is to praise and give worship to our living God. And just praise Him and worship Him for who He is in our lives. Amen. Come on, church. Let us sing it with our whole heart. Standing here in your presence, thinking of the good things you have done, waiting here patiently just to hear your still small voice again. Holy, righteous, faithful till the end. Savior, healer, redeemer, and friend, I will worship you for who you are. I will worship you for who you are. I will worship you for who
Hallelujah. Hallelujah. Lord, truly, Lord, we are gathered here in this place to worship you in spirit and in truth, Father. Lord, sa oras na ito, salamat sapagkat sa pagkakataon na ito, Diyos, ang inyong kapangyarihan at kaluwalhatian ay pararanas niyo sa amin habang kami po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa inyong dakilang pangalan. Salamat, O Diyos, sa bagong buhay. Salamat sa bagong kalakasan. Salamat, Panginoon, sapagkat sa oras na ito, Lord, mararanasan namin ang sinabi niyo, your steadfast love, O God, is new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Salamat, salamat ng marami, Panginoon. Continue, Lord, to fill this place with your presence, O God. Hayaan niyo, Diyos, na Lord, sa pagkakataon na ito, Panginoon, marinig namin ang tinig niyo, marinig namin ang kapahayagan niyo sa buhay ng bawat isa sa amin. Salamat sapagkat kilala niyo kami lahat, Panginoon. At alam ko po na walang isa man na lalabas sa lugar na ito na hindi ka mararanasan. Let your divine encounter, O God, hallelujah, ang maranasan namin, Panginoon, at makilala ka namin sa isang malalim, personal at bibliyang kaparaanan. Marami pong salamat. Lord, hayaan nyo na padalhin nyo ang mga anghel nyo na makakasama namin, na magpupurit, magdadakila na inyong pangalan. Lord, let the spirit of praise arise in this place, O God. Hallelujah, hallelujah, Lord. And as we praise you, Lord, we know, Lord, that there will be miracles, Lord. There will be healing, O Lord. Hallelujah, for in your presence there is peace. In your presence there is joy, O God. Hallelujah. Salamat, salamat. Prepare our hearts today, O God. Yes, O Lord. Hallelujah. Hayaan niyo, Panginoon, na maging excited ang bawat sa amin, Panginoon. Especially in hearing your word, O God. Sapagkat, Lord, sa pamagitan ng inyong salita, nararanasan namin ang tunay na buhay, Panginoon. Nararanasan namin ang tunay na kalayaan. Salamat, salamat. Lord, Lord, ini-enthrone namin kayo sa aming kalagitnaan sapagkat kayo po ang nagsabi, where there are 2 or 3 gathered together in your name, there you are in the midst of them. Salamat, Lord. We claim it. We declare it, O God. In the name of Jesus, these things we pray. Amen and amen. Amen. Good morning, church! Parang mahina, ah. Good morning! Amen. Pwede mo bang sabihin muli sa iyong katabi? Sabihin mo, excited ka na ba magpuri sa ating Panginoon? Yan, yung mga nasa ating likuran, sa ating katabi, tanungin mo nga, excited ka na ba magpuri sa ating Diyos? Woo! Amen. Amen. So muli, sama-sama tayong aawit at magpupuri sa ating Panginoon at lahat po ng excited, sumigaw ng hallelujah! Sama-sama nating sambahin ang ating Diyos sa buhay. Amen. Hey! Palakpak natin ating kamay sa ating Diyos. We will sing every tribe. Oh, yeah! Every tribe will see your glory. Every nation bow before you. Yes, Lord. All the treasure turn to ashes in the light of you. Oh, we will sing as we sing. The Lord Almighty, only you are worthy. Yes, you are worthy all in all. Sing it again. Every tribe will see your glory. Every nation bow before you. All the treasure turn to ashes in the light of you. Lord, we will sing.
Your matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every tribe sing praises, glory, honor, unto our God. Sing unto our God. Your matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every tribe sing, hey yo, hey yo, hey yo, ah. Come on, we will sing. Hey yo, hey yo, hey yo, oh, praise the name of Jesus. Hey yo, hey yo, hey yo, ah. Oh, we sing to you. Hey yo, hey yo. Once again, we will sing. Every tribe will sing. Every tribe will see your glory. Every nation bow before you. All the treasure turn to ashes in the light of you. Oh, as we're singing, holy is the Lord Almighty. Only you are worthy. Sing, you are worthy. Worthy of it. Oh, come on, pray. Praising, glory, honor, and strength unto our God. Oh, yes, Lord. Endless, love unrestrained. This is our God. This is our God. Every tribe sing praises, glory, honor, and strength unto our God. Unto our God, you matchless, endless, love unrestrained. This is our God. This is our God. And every tribe sing, hey yo, hey yo, hey yo, ah. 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 Come on, let's declare. There is no one like our God. Say, there is no one like our God. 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 Wala kang katulad, O Diyos. Wala kang katulad, O Diyos. No hay nadie como nuestro Dios. No hay nadie como nuestro Dios. Wala'y sama kanimo, O Diyos. Wala'y sama kanimo, O Diyos. Awan ka padama po Diyos. Awan ka padama po Diyos. Waray nim sugat Ginoo. Waray nim sugat Ginoo. Bahid ka inguma po Diyos. Bahid ka inguma po Diyos. There is no one. There is no one like our God. We say there is no one like our God. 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 Praise and glory, honor and strength we will sing unto our God. Unto our God. You matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every time sing praise and glory, honor. Will we praise your name unto our God? You matchless, endless, love unrestrained. This is our God. Every tribe sing, hey yo, hey yo, hey yo, ah. Hey yo, hey yo, hey yo, ah. Hey yo, hey yo, hey yo, ah. Hey yo, hey yo. Come on, lift up your voice and we will sing. Hey yo, hey yo, hey yo, ah. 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 Oh yes, Lord, we praise your name. Amen. Patuloy tayong sumamba sa ating Panginoon. Patuloy ng ating aawitin. Lahat ng humihinga sa umagang ito ay magpuri sa ating Panginoon. Hey! Let everything that is breath, praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that is breath. Come on, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
I praise in the valley, praise on the mountain. Oh, I praise when I'm sure, praise when I'm down. I praise when I'm numbered, praise when surrounded. 'Cause praise is the waters my enemies drowning. As long as I praise, I got the reason to praise the Lord, oh my soul. Come on, praise the name. Praise the Lord, oh my soul. I praise when I feel it, praise when I don't. Oh, I praise 'cause I know it's still in control. 'Cause my praise is a weapon. It's more than a sound. Yes, Lord, it's more than a sound. My praise is the shout that brings Jericho down. As long as I praise, I got the reason to praise the Lord, oh my soul. Sing praise, praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Sing praise, praise the Lord, oh my soul. Palakpak po natin ating kamay. And we will declare, I praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. I praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign. Yes, so we praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater well, let's than praise. I praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. Praise the Lord. Come on, church, let's praise the name of Jesus. Praise the Lord, oh my soul. Sing praise, praise the Lord, oh my soul. Everybody praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, I won't be quiet. My God is alive. Yes. How could I keep it inside? I won't be quiet, I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? I won't be quiet, I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Sing praise, praise the Lord, oh my soul. Sing praise, praise the Lord, oh my soul. Let everything that is breath praise the Lord. Come on, praise the Lord. Praise the Lord. So let everything That is breath. is breath. Here we go, here we go. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything That is breath. come on, come on. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that is breath That is breath. praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Yes, Lord. Oh, yes, so we praise your name. We give you glory. We give you honor. Oh, because your name is beautiful. There is no other name like Jesus. Oh, we thank you, we thank you. Oh, yes, Lord. Oh, we praise your name. We glorify your name. Dahil tunay nga, Panginoon, muli kami ay narito to lift your name on high. Walang ibang pangalan ang maitaas sa lugar na ito, Panginoon, kundi ikaw lang. Your name be lifted up in this place.
For there is power in your name. There is healing in your name. There is joy, there is peace in your name, Lord. Kaya patuloy kaming aawit sa umagang ito na bumula sa aming mga puso, Panginoon. Oh, we thank you, Jesus. I just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Come on, church. We will speak the name of Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. Oh, speak the name of Jesus. I speak Jesus. Yes, your name is power. Your name is power. Your name is healing. Come on, lift up your voice and sing. Your name is life. Oh, yes, Lord, we declare. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety, to every soul held captive by the prayer. Speak the name of Jesus. I speak Jesus. Oh, your name is power. Your name is healing. Your name is life. Yes, Lord. Break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Oh, your name is power. There is healing. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn light. Once again we will sing. There is power in the name of Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Yes, Lord. You break every stronghold. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. You're Jesus from the mountain. Jesus in the street. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family. I speak the holy name. Oh, speak Jesus. We'll sing it again with all of your hearts. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the street. Jesus in the darkness over every enemy. Jesus. Jesus for my family. Speak the holy I name. speak the holy name. Jesus. Jesus. So we will shout the name. Shout the name. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the street.
stands over every enemy. Jesus for my family. Speak the name. I speak the holy Speak the name. Jesus. Come on, sing it again. We will shout the name of Jesus in this place. Shout Jesus from the mountains. Jesus in the streets. Jesus in the darkness Over every enemy. Jesus for my family. Speak the name. I speak the Speak holy the name. Jesus. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Sing your name. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Sing all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Sing it again. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, sing holy, holy. All creation's cry, holy. You are lifted high today. Holy, holy forever. Hear your people sing. Hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Sing holy, holy, holy forever. Sing your name. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy. All creation's cry, holy. You are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing. Hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Lord, hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy.
Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Sing Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. He will manifest himself. If you call him, he will manifest himself. If you seek him, he will manifest himself. If you worship, he will manifest himself. If you call him, he will manifest himself. If you seek him, he will manifest himself. If you worship, he will manifest himself. If you call him, he will manifest himself. If you seek him, he will manifest himself. Yahweh will manifest himself. Jireh will manifest himself. Rapha will manifest himself. Will manifest himself. See Yahweh. Yahweh will manifest himself. Jireh will manifest himself. Rapha will manifest himself. Will manifest himself. Yahweh. Yahweh will manifest himself. Jireh will manifest himself. Rapha will manifest himself. Will manifest himself. Yahweh, Rapha, Elohim, Elohim. Call upon the name of the Lord. Shaddai, sing Jireh, Jireh. Adonai will manifest himself. Shaddai, Jireh, Adonai will manifest himself. Oh God, manifest yourself, Lord, in our midst. Manifest your glory, Lord. Manifest your presence, oh God. Manifest your power, Lord. Manifest, oh God. Manifest your power, Lord. Manifest your presence in our midst. Yes, oh Lord. Hallelujah, hallelujah. Diyos na banal, na may likha ng langit at lupa, na lumikha po sa bawat isa sa amin, na nagbigay ng aming buhay at tininga. Kami po, Diyos, ay narito sa iyong harapan, sumasamba ang aming mga puso. Nagpapasalamat, dinadakilang iyong pangalan. Ngayon pong umagang ito, O Diyos, magpakilala ka sa bawat isa sa amin. At idinideklara ko ang lahat ng may problema, lahat ng may sakit at karamdaman, lahat ng may suliranin, lahat ng ito ay mapapawi dahil sa iyong kapangyarihan. Pagpapalain mo ang buhay ng bawat isa. Dahil ang pangako mo, sino mang umuunang hinahanap ang iyong kaharian at katwiran, lahat ng kanyang kailangan ay idaragdag mo. Salamat po, Panginoon. O Diyos, ang
ang banal mong Espiritu ang siya maging tagapagturo namin. Buksan niyo ang puso't kalooban ng bawat isa at makatsap namin, Panginoon, ang portion ng mensaheng nais mong matanggap namin ngayong umaga. Ihanda niyo ang buhay ng bawat isa sa pakikinig ng iyong salita. Salamat sa mga first-timer na dinala mo po ngayon sa lugar na ito. Hindi ito aksidente dahil ito po'y plano mo sa iyong mga nilikha. Salamat po, Ama. Tanggapin niyo ang lahat ng karangalan, papuri pa sa salamat sa ilamang Ama sa matamis at pangalan ng aming Panginoong Yesus. Ang lahat po'y magsabi ng Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Yan po ba'y malakas na palapak sa Diyos? Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Bago po tayo maupo, atin mong kamayan ang nasa kaliwat kanan. Sa likod, sabihin nyo, ako'y nagagalak at narito ka. Ako'y nagagalak at narito ka. Ako'y nagagalak at narito ka. Yeah. Sige po, maupo ng bawat isa. Amen. Praise the Lord. Amen. Purihin po ang Diyos ngayong umaga. At medyo kulang po ang ating aircon. Ano po? At plano po natin this week ay mag-a-avail po tayo ng meron naman pong 6 months to pay to 1 year. Kay Ate Janet, kausap ko na po siya. Ito pong dalawang stand na yan, ililipat po dun sa likod kasi by May 31, that is Saturday, anniversary po natin dito. Makakasama natin ang lahat ng taga-Pasig, taga-Mindoro, taga-Batangas, at ang Cavite, Parañaque, pati na rin po ang Pangasinan at Zambales, at ilang galing ng Jensan. I-open po natin yan. Yan pong dalawang stand, ililipat po natin sa likod. Yun po ang plano. At maglalagay po tayo rito ng split type, at saka isa pa po dyan sa loob. Ayan. Gawin po nating 4 para malamigan po tayo. Amen po ba? Palapakan po natin ang Panginoon. At ngayon, medyo hindi po kaya. But thank God, purihin po ang Diyos sa lahat ng bagay ay na nangyayari. Mayroon pong layunin ng ating Diyos. Ano po? So ngayon po ay unang linggo na po ng Mayo. At next week na po ay eleksyon na. Kaya po ipapanalangin natin na patuloy na magkaroon ng mapayapang eleksyon, tahimik, at walang magkaroon ng casualties, no po, wag magkaroon ng mga gulo, at ang Diyos ang bahala sa panahon nating ito. Ayan. So ipagpe-pray po natin sa oras na ito ang mga bata, lahat ng mga bata. Ayan. Sige po, lahat ng mga 10 years old pababa. 10. Ating future pastor and bishop. Yan ang pinaka-the best na pangarap sa buhay. Amen. Sige po, lahat ng mga bata, ipanalangin po natin. Sabi po ng Proverbs 22 verse 6, train up your child in the way they should go. Sanayin nyo raw i-train ang mga bata sa daang dapat nilang lakaran. Para paglaki nila, hindi nila ito malimutan. And children are a gift from God. Regalo po yan ng Diyos, no? Sa mga parents. Yan po isang kayamanang hindi kayang pantayan. Ang pera mawawala, ang yaman, pero ang buhay ng bata, yan po'y regalo at kayamanang binigay ng Diyos sa mga magulang. Kaya po, ito natin ang kamay natin sa kanila. Heavenly Father, in the name of Jesus, salamat po sa mga batang ito. Ang mga batay mahal mo, Panginoon. Sinabi mo kapag hindi kami tumulad sa pananampalataya ng isang bata ay hindi kami paghaharian ng Diyos. Habang ang aming kamay nakatuon po sa kanilang lahat, we pray, Lord, na sa mga batang ito'y mag-raise up ka one day ng isang leader ng bayan kung hindi ka pa dumating. Mag-raise up ka ng mga engineer, pastor, evangelist, teacher, prophet, O God, apostle,
even teacher, anumang mga pangarap mo po sa kanila, maganap na lahat ito, Father God, in the name of Jesus. And we release, Lord, your covering, your protection sa mga bata pong ito. Gabayan mo po sila at ingatan habang lumalaki. Bigyan ng talino at karunungan ng gagaling sa iyo. Magamit po nila sa pag-aaral. I-bless mo po sila, bigyan ng kalusugan, kalakasan, at sa iyo po namin sila pinagkakatiwala lahat. Marami pong salamat. We thank you, Lord. We honor you, Father God. In Jesus' name, this we pray. Amen. God bless you all. Ayan. Sige, punta kayo dun sa likod at tuturuan kayo ng teacher. Ayan. Praise God. Medyo gumanda po yung boses ko at natuyo yung damit ko nung water baptism sa Tagaytay. Hindi agad nakapag ano. But praise God. Amen. Hallelujah. Meron ba tayong listahan dyan ng mga first-timer? Ate Shirley. At narito po sa harapan ko ang ating pong kapatid sa Panginoon, Sister Elma. No? Elma Balesteros Tan. Tayo ka, sister. Ayan. Palapakan natin ang Panginoon sa kanyang buhay. No? Ayan. Kasama niya ang friend. At actually po, siya po ay nung mapunta kami ng Oriental Mindoro, that was 1985. No? Doon po sa bayan ng Victoria, Barangay Makatok, kami po yung magkakasama na noong mga 1985 hanggang sa ngayon. At nalipat po, yung pamilya po nila, yung mga kapatid niya, very close po sa akin. At nung nandun pa po tayo sa dating church, ay pumupunta po ako kami dyan sa kanilang house sa Paranaque ba yun? No? Las Piñas. At ngayon nasa Manila na siya. Ano po? At mamaya ipagpe-pray po natin siya. Ano po? At sa mga first-timer pong nandirito, sino pa po yung mga first-timer? Pwede pong pakitaas ang kamay ng mga first-timer. Ayan. Ayon. Kayo po ay narito sa Jesus Be Lifted Up Church. It is a non-sectarian, full gospel Christian ministry. Wala po tayong reliyon o sektang dinadala rito. Lahat tayo rito, Katoliko, kung meron dadalong ibang reliyon, hindi po natin pag-uusapan yon. Ang pag-uusapan po natin dito ay wala iba kundi ang salita ng Diyos na nagbibigay buhay at nagbabago ng buhay ng tao. Kaya po kayo ay welcome dito at hindi isa aksidente kung bakit po kayo naririto. Ako po'y naniniwala, ito po'y plano ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Ano po? So kaya nga po, non-sectarian, yun nga, wala tayong dinadala anumang reliyon, full gospel Christian ministry. Yung word na Christian, pag naalis po yung I-A-N sa huli, matitira yung Christ. Christian. Ibig sabihin ng I-A-N, I am nothing. Wala tayong magagawa kung wala si Kristo. No? Kaya napakahalaga po na matawag tayong tunay na Kristiyano kapag si Kristo naririto sa puso natin. Ayan. No po? So welcome po ang bawat isa. At sa oras na ito ay dadako na po tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Kaya hinihiling po natin hinihiram ko ang inyong dalawang tainga at sa lahat ng mga nakasubaybay sa live streaming po natin, dyan po sa Jensan, sa CDO, sa Pasig at sa mga probinsya, ay makinig po kayo sapagkat ngayon pong buwan na ito, ang temang ibinigay ni Lord sa atin ngayon is about God's divine assurance. Yan. Bakit God's divine assurance? Binibigyan tayo ng katiyakan ng Diyos, kasiguraduhan na ang protection niya ay mararanasan po natin. Naniniwala po ba kayo doon? Dahil alam nyo ba, grabe po ang nangyayari ngayon. Kinilabutan ako nung napapanood ko sa balita, nung isang araw lamang dyan sa North, no? Yung nakapila mga taga-Antipolo sasakyan, siyempre magbabayad ka na sa toll gate o yung pong driver ng bus nakatulog. Siyempre ang bilis niya, sinalpok niya yung L300 yata. Ilan ang nakasakay kung 16, no? Tapos 6 ang patay o 8, no? Nabangga niya. Tapos, ang dami pong aksidente po ngayon. Sa Marikina, nung nakaraan, yung trailer na wala ng preno, may naatrasan, 6 din ang patay. No? At napakarami pong aksidente sa kalye po ngayon. Kaya pag wala ang God's divine protection ng Diyos sa tao, no? Talagang aksidente nandyan po. But tayo po'y nakakatiyak na iingatan tayong lahat ng Diyos. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. Kaya nga,
para magkaroon tayo ng God's divine assurance, na tayo magkaroon ng katiyakan, na ay ingatan tayo ng Diyos, sasamahan tayo ng Diyos, ating pag-aaralan ang kanya mga pangako sa banal na kasulatan. Na napakahalaga na bago tayo lumabas ng ating tahanan, magpapakover tayo ng kanyang precious blood, ng kanyang covering of divine protection sa buhay natin po. No po? Kaya nga po, nasa huling araw na tayo eh. Ang mensahe ng Lord sa akin, ako'y mag-quiet time nung makalawa, nung isa araw, everyday nagbibigay si Lord na mensahe. Sa 2 Timothy chapter 3, sa huling araw, ang sabi ng Diyos, ang masama, lalo magpapakasama. Marami ay lalayo sa Diyos, malalamig ang pag-ibig, magiging masuwayin sa mga parents. No? Mas mamahalin pa nila yung mga layaw ng buhay. No? Hindi nila bibigyan ng pansin ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Kaya nga po, ang mga nagaganap sa mundong ito, yan po'y talaga mga signs na ng pag-rapture, ng pagdating ng Panginoon. Kaya hindi nga lang po natin alam kung kailan ito magaganap. Sa isang araw, sa isang taon, sa mga darating na panahon. Ang mahalaga, tayo po ay may katiyakan na ang Diyos ay kasama natin. Ano po? So, palapakan po natin saglit ang Panginoon. Hallelujah! Amen. Buksan natin ating mga Bible sa aklat ng Psalms 91. Psalms 91, salmo o awit. Tumayo po tayong lahat bilang paggalang sa salita ng Diyos. Psalms 91 verse 14 to 16. Ano po ang sabi dito? Psalms 91 verse 14 to 16. Because He has set His love upon me, therefore I will deliver him. I will set him on high, because he has known my name. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life, I will satisfy him and show him my salvation. The Lord is the one who blesses His word. Maupo na po ang lahat. Amen. Ano po ang sinasabi ng Panginoon dito sa kanyang salita? Dahil ang pag-ibig natin, itinalaga natin sa Diyos, kaya nga, ililigtas niya tayo. Itataas niya tayo sapagkat kinilala natin ang kanyang pangalan. Ano po? Diyan sa Tagalog ay sinasabi po, no? Doon sa verse 14, balikan natin, Goy. Ang sabi ng Diyos, ililigtas ko ang mga tapat sa akin. At iingatan ko ang sinumang taong ako'y kikilalanin. Kaya po, ang salmo po, itong Psalms chapter 91, ayon po sa mga Bible scholars, ang sumulat po daw nitong awit 91 ay si Moses. Dahil nung matapos niya magawa yung tolda doon sa ilang na puok, ito yung sinabi niya. No? At mayroon naman nagsasabing ang sumulat nitong awit 91 ay si David. So may kanya-kanyang pananaw o idea ang mga Bible scholar. Pero ang mahalaga, nasulat ang banal na kasulatan hindi dahil sa talino at galing ng tao, kundi ito'y naisulat dahil sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. They were inspired by the Holy Spirit. All Scripture is God's breath. Ito po'y kinasihan ng Diyos. At magagamit daw po ito sa pagtuturo ng katotohanan, pagtutuwid ng maling aral, pagtutuwid ng buhay ng tao. Yan po ang sinasabi ng 2 Timothy 3:16, ang salita ng Diyos. Ano po? All Scripture is God's breath. Hiningahan ng Diyos, kinasihan ng Panginoon. So tuloy po natin. Kaya nga, dito po sa, bago dumating itong verse 14, 15, 16, na pangako ng Diyos, na dahil minahal natin siya, kinilala natin ang pangalan niya, syempre, meron mo ng verse 1. No? Ano ang sabi ng verse 1? He that dwelleth, puntahan po natin, Goy. Ano po sabi ng verse 1? He that dwelleth in the secret place of the Most High God shall abide under the shadow of the Almighty. He will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him will I trust. No? Yan po ang sabi ng Psalms chapter 91, verse 1 and 2. At sa 3, ano po ang sabi? Surely He shall deliver thee from the snare of the fowler, and from the noisome pestilence. He shall cover thee with His feathers, and under His wings shall thou trust. His truth shall be thy shield and buckler. Yan. So ito po ay pangako ng Diyos. No?
na ang mananahan, ang mananatili sa lilim ng makapangyarihang Diyos. No? Ang sabi po ng kasulatan, ang Panginoon ay iingatan siya. Kaya hangarin po ng bawat isa sa atin na ang kapangyarihan ng Diyos ang siyang lumukob sa atin. Amen po ba? Ang mundo ay sobrang balot na ng kadiliman. But anong sabi ni Lord? Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you. No? Sabi mo sa katabi nyo, arise, shine. Kabila, arise, shine. Yan, no? Magningning ka. No? Ang title po na ating pag-aaral ngayong umaga, The Only Safe Place. No? The Only Safe Place. Ang lugar lamang na ligtas ka. No? Ang sabi nga nung pinaka-team natin, God's Divine Assurance. No? Ang lugar na ligtas, ang lugar lamang na ligtas ka. The only safe place. Pag may bagyo sa Amerika, no, o merong storm doon. Ang storm nila, yung malalakas na, minsan yung buhawi, no, tornado. Doon talagang hindi kagaya sa atin. Sa atin, puro bato. Hindi mo basta magigiba. No? Ang natatanggal lang yung mga yero, mga bubong. Kuminsan yung mga bakal sa mga gym. No? Sa kanila, talagang washed away po yun. Bakit? Kasi ang mga bahay doon, puro kahoy, tabla lang, pinagbababar, parang pinapako, kumbaga sa minamartilyo. Doon, baril lang po ng baril. No? Talagang pag dumaan ng tornado, walang matitira doon. Minsan, may mga ilang bahay doon, meron silang underground. Para pag na-washed away yung buong bahay nila, doon sila safe doon sa ilalim. Na naghahanap sila ng safe na lugar sila. Alam niyo po sa mundong ito, wala tayong ibang pwedeng puntahan at sandigan. No? Dahil ang yaman ng mundo, ang pera at kayamanan, lahat yan lilipas, mawawala. Iiwan po natin yan. Kapangyarihan, katanyagan, kasikatan ng tao, kagandahan, kagwapuan ng tao, lahat ng yan ay mawawala. Pero sa mundong ito, anumang bagay ang iyong puntahan, hindi ka pa rin safe. Pero merong isang safe na kapag ikaw ay nagpailalim sa kapangyarihan ng Diyos, siguradong ligtas ka. Siguradong ligtas tayo. Amen po ba? No? Sa mundong ito, kahit saan ka pumunta, talagang minsan andyan na aksidente, hindi mo inaasahan. No? Hindi mo inaasahan na may mangyayari palang ganito. Kaya nga, tanging sa pangalan lamang ng ating Panginoong Diyos, di ba ang sabi ng awit, Proverbs 18:21, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and they are safe. No? Ang pangalan ng Panginoon ay makapangyarihan. No? Death and life are in the power of the tongue. Ano nga itong verse? Sorry. Death and life, ano po yun eh? Life and death, nasa kapangyarihan dila. Proverbs, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run to it and they are safe. Proverbs 18:21. No? 18:10. Ayan. 18:10. The name of the Lord is a strong tower. The righteous runneth into it and is safe. Ayan. Kaya sa pangalan ng Panginoon, meron ka talagang ligtas ka talaga. No? Pag ang Panginoon ang iyong pinaghari sa puso mo't buhay, siguradong ligtas ka. No? So balikan natin itong verse 1 ng Psalms 91 bago tayo pumunta doon sa 14, 15, 16 mamaya. The only safe place, no? Ang lugar lamang na ligtas ka, no? Is, number 1, is to dwell on God's character. The only safe place, ang lugar lamang na ligtas ka, is to dwell, number 1, is to dwell on God's character. Ang manahan ka, ang manatili ka sa katangian ng Diyos. No? Ano ang sabi nung binasa natin? He that dwelleth in the secret place of the Most High God. No? Siya na nananahan, nananatili, no, sa sikretong lugar ng makapangyarihan. No? Shall abide, ay mananatili sa lilim
ng makapangyarihan. No? Nandun ka sa lilim, nandun ka sa shadow. No? Di ba kapag tayo nainitan sa labas, sobrang init ngayon, kung wala kang payong at merong building dyan o puno, anong gagawin mo? Lililim ka, sisilong ka. Kasi medyo malamig doon, hindi ka tatamaan ng araw. No? Hinahangad mo yung preskong pakiramdam. Hinahangad mo yung ikaw ay hindi mainitan. No? So dito po, sabi po roon, ikaw ay ligtas lamang kapag ikaw ay nagdwell sa karakter ng Diyos. No? Kapag ikaw ay nanahan. Kaya nga, this is the first way to know God's protection, dwelling on the Most High. Yung manahan ka sa makapangyarihan. He is the God who is over all things. Siya ang Diyos na nasa lahat ng mga bagay. Kaya nga, if you're going to protected in your life, you're going to have to dwell on God's character. Andiyan po ba kayo? Kailangan tayong manahan sa karakter ng Diyos. No? Kaya yung sabi roon, He that dwelleth in the secret place of the Most High. Sa Hebrew word ng Most High o Most High, Elyon. Meaning the possessor of the heaven and the earth. Siya yung lumikha, siya yung may-ari ng langit at lupa. Kaya nga pag hinangad natin ang manatili, mag-dwell sa Most High, no, na may-ari at may likha ng langit at lupa, you shall abide under the shadow of the Almighty. Nandun tayo, no? Nakapailalim tayo, nakalilim tayo sa lilim ng kapangyarihan ng Diyos, ng makapangyarihan. Biro nyo, isipin nyo, sa mundong ito, wala ka nang pwedeng pananganangan, wala ka nang pwedeng pagtiwalaan, tanging ang Diyos na makapangyarihan lang. No? Kaya every day, every moment, every single moment ng buhay natin, bawat segundo, oras, wag na wag tayong lalayo sa lilim ng kapangyarihan ng Diyos. No? Dahil sa kapangyarihan ng Diyos, doon lamang tayo siguradong ligtas. No? Sabi ro, we shall abide under the shadow of the Almighty. The word Almighty in Hebrew word Shaddai, kaya yung inaawit natin kanina, Shaddai, Almighty God, no? Who is in great grace. The God who is bountiful in all our needs. Siya po yung Diyos na nag-uumapaw sa lahat ng ating pangangailangan. Kaya pag ang Almighty God, ang siyang hinangad mong magkupkup at mangalaga sa iyo, hindi ka na magkukulang. No? Meron kang peace, meron kang joy, although minsan kulang tayo materially, financially, but we have joy. Masaya ka pa rin. Amen? Hindi mo alam, yung katabi mong yan, may pangangailangan material, financial, may kakulangan, pero masaya. No? Amen ba? No? Yung iba nga, wala ng pera, hindi pang masaya. Tayo, minsan wala ka man, pero masaya. Ibang na ibibigay ng kagalakan at kaligayahan sa puso ng isang tao. At mas maganda pa, kung may pera ka na, masaya ka pa. Amen ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? Praise God. Hindi ka magkukulang pag ang Diyos na makapangyarihan, the great provider, ang hinangad mong magkupkup sa iyo. Yan ang karakter niya. He is Almighty God. No? Most High. Elyon. No? Shaddai. No? God said, no? Di ba sabi ng verse 14, I will deliver you. Iililigtas kita. No? Ililigtas niya tayo sa lahat ng gawa ng kadiliman. Kaya si David sabi niya sa Psalms 121 verse 2, my help cometh from the Lord. Ang tulong daw niya nang gagaling sa Panginoon, which made heaven and earth. Verse 5, 121 verse 5, the Lord is my keeper. The Lord is thy keeper. The Lord is thy shade upon thy right hand. Siya raw yung ating shade. No? Yung di ba pagka maghintay ka ng sasakyan sa kalye, naghanap ka ng shade. Yung may lililim, no? May masisilungan ka. Ganon si God sa buhay natin. Kapag ang Diyos na makapangyarihan, lumikha ng langit at lupa, ang hinangad mong magkupkop, mangalaga sa iyo, praise God, wala ka nang hahanapin pa. Palapakan po natin ang Diyos. Amen. Hallelujah. Kaya nga nabanggit ni David, di ba? Psalms 23, quote nating lahat, the Lord is my shepherd. I shall not want. He maketh me to lie down in green pasture. He leadeth me beside in the still water. He restoreth my soul. He leadeth me in the paths of righteousness for His name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For Thou art with me,
Thy rod and thy staff, they comfort me. Thou preparest a table before me in the presence of mine enemies. Thou anointest my head with oil, my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. And I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Kaya nabanggit ito ni David kasi kay Lord, wala ka nang hahanapin pa. Nasa Kanya ng lahat ng kakailanganin natin. No? Andyan po ba tayo? Amen? Praise God. Palapakan natin saglit ang Panginoon. Hallelujah. No? At anong sabi ng verse 2? Yung binasa natin. Psalms 91 verse 2. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him will I trust. No? My God. Kapag ang Diyos, ang ginawa mong Diyos sa buhay mo, masasabi mo, my God, in Him will I trust. No? The word God, in Genesis chapter 1 verse 1, di ba ang sabi ron, in the beginning, God created the heavens and the earth. The word God, in Hebrew word, no, Elohim. No? Plural. Ando ng Father, Son, Holy Spirit. The Creator God created the heavens and the earth. He is the Most High God. He is above all things. The covenant-keeping God, the eternal God. Kaya pag ang Diyos na makapangyarihan, ang hinangad nating mga lagat magkupkup sa iyo, at pagtiwalaan mo na siya ang great provider, supplier ng lahat ng kailangan natin, no? Praise God, panalo ka na. No? Wala nang talo ang buhay. Amen. Lagi tayong nasa winning side. No? Amen po ba? Hindi, dapat ma-realize natin, Lord, ako'y nasa ilalim at lilim na makapangyarihang Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ano mang mangyari sa mundo, lumindol man, bumagyo man, bumuka man ng lupa, praise God, ako'y nasa kamay ng makapangyarihang Diyos. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Hallelujah. No? You need to abide. You must abide. No? Manatili tayo sa Diyos because in God there is protection. Di ba ang sabi ng John 15:5, sabi ni Lord, abide in me and I in you because apart from me you can do nothing. Wala tayong magagawa. Kaya kailangan tayong mag-abide sa Diyos, manatili sa Diyos. Dahil pag humiwalay ka at lumayo ka sa kapangyarihan ng Diyos, malaki ang posibilidad na mapahamak. No? Kaya napakahalaga po na sa buhay ng bawat isa sa atin, no? When you abide, you are protected by God. He is your refuge and your fortress. He is the shelter of our lives. No? Siya yung ating shelter ng buhay. So, make God your habitation. Gawin mong ang Diyos ang iyong tahanan. Di ba yung tahanan natin? Di ba kasabihan natin, na-experience natin, pag nasa abroad tayo, enjoy, merong pleasure, pero may kasabihan nga na there is no place like home. Kasi pag nandun ka sa bahay mo, pwede mong gawin lahat. Mahiga ka, magpahinga, magbukas ng aircon, uminom, magbukas ng ref, kumain, kahit anong gusto mong gawin. Kasi nandun ka sa safety, alam mong lugar ka, nandun ka sa bahay mo. Amen po ba? Pag ginawa mong ang buhay mo na ang Diyos ang siyang habitation natin, siguradong ligtas tayo. Payapa tayo. No? May panatag ang loob natin. Yan. No? Ang gandang bayan, pero mas magaganda yung mga pinagagawa nila. Engineer pastor dyan natin eh. No? Ayan, no? Ganyan ang mga house sa US nga eh. Ewan ko sa US to. No? Mas malalaki pa dyan. No? So, mga kapatid, mga magulang, no? The only safe place is to dwell on God's character. He is the most high God, the maker of heaven and earth. Kaya pagka na kay Lord ka, alam mong nasa lilim ka at ilalim ng kapangyarihan ng Diyos, praise God. No? Siguradong ligtas ka at payapa ka. No? Kung meron man tayong nabalitaan na kapatirang, na aksidente, minsan nga, naisip ko rin yun pero sabi ko, kung yun ay untimely death, o kasi sabi ng verse 11 ng 91, He shall send His angels to take charge. Ipapadala niya ang mga angel niya para ingatan tayo. Pero bakit may kapatirang na aksidente? Pwede naman silang ingatan ng Diyos.
O baka talagang yun na ang time para umuwi sila kay Lord. Hindi tayo makakapag-question kay Lord eh. May mga bagay na nagaganap na hindi natin malaman. No? Tanging ang Diyos lang ang nakakaalam. Amen po ba? No? Si si Miles Monroe kasama asawa, tsaka anak, yung helicopter nila, bumangga doon sa tower. Ayun, patay yung buong pamilya ni Miles Monroe. Napakahusay na guro o teacher, lingkod ng Diyos. No? Hindi natin maku-question ang mga nangyayaring sakuna sa mundong ito. Sabi ng Lamentation 3:37, walang nangyayari sa mundong ito nang hindi sa kapahintulutan ng Diyos. Laging may dahilan ng Panginoon. Kung minsan masakit man, pangit man, sa kabila niyan, may magandang layunin ng Diyos. Hindi sa lahat ng oras madilim at may bagyo. Ang bagyo, 3 days lang, dadaan lang yan. Pagkalipas niya, ang liwanag na, andyan ang sikat ng araw. Kung may dilim sa buhay mo, may pinagdaraanan ka, dadaan lang yan. Bukas makalawa, andyan na ang liwanag, parating na sa buhay mo. Amen ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. No? Pangalawa, the only safe place is to shelter under God's tender care. To shelter under God's tender care. Nandun ka sa shelter, no? Sa ilalim ng pangangalaga ng Diyos. No? Yung mga anak natin, pag may karamdaman at sakit, sino ang unang nakakaramdam ng kirot o pangamba? Siyempre, yung parents. Sobrang pagmamahal ng magulang sa anak. Anong gagawin ng magulang? Gagawin ng lahat. Ipagamot, painumin ng gamot, dalhin sa doktor. Kung ano-ano isipin niya, gumaling lamang ang anak na may sakit at karamdaman. Dahil nasa ilalim ng mga magulang, ang mga anak na ito habang nasa poder niya, na ito'y dapat niyang pangalagaan at bantayan. Kung ito'y magkaroon na ng pamilya, meron na siyang sariling pamilya. No? But still, kung 50% o 30%, andun pa rin ang take care ng magulang niya sa kanya. Kasi anak niya yun eh. No? Pero, ang mga anak, habang nasa pangangalaga ng parents yan, hindi pababayaan ng mga magulang ang anak na yan. Amen po ba? To shelter under God's tender care. Kaya pag ginawa mong ang Diyos ang nangangalaga sa iyong buhay, praise God. No? Dumating man ang bagyo, dumating man ang sakuna, ang protection ng Diyos ay nasa sa iyo. No? Tignan po natin ang video clip na ito. Goy, yung birds parents. Ayan. I-play mo nga. May isa pa yan mamaya. Tignan po natin. No? Umuulan, siyempre yung nanay nakikitang nababasa ang mga anak, yung wings niya, yung feathers niya, kasi mababasa, magkakasakit ang mga anak niya. No? Meron pa isa, Goy, yung nasa ilalim nung sinend ko sa iyo. Ito po, ang dami po niya, ang ganda. Ganito po yung divine protection ng Diyos, na magkakaroon ka ng assurance kay God kapag ang Diyos ang talagang ginawa mong mga laga ng buhay mo. Kasi nga sa mundong ito, wala ka nang parang aasahan, no? Tanging ang Diyos na lamang talaga. No? Amen po ba? Tignan niyo po ito. At pinapakita po dito na yung ina, kung papaano niyang inaalagaan sa oras ng sakuna, bagyo, ulan, trahedya, at ibinubukan niya ang kanyang pakpak para pangalagaan ang kanyang pamilya. No? Tignan po natin. فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد
Praise God. No? Nakakatuwa pong pagmasdan na umuulan yung nanay, talaga ibinukay yung pakpak niya para wag mabasa ang mga anak, nasa lilim ng pangangalaga niya. No? Kaya pag ang Diyos na lumikha ng langit at lupa, ang ginawa nating shelter ng buhay natin, siguradong nasa ilalim tayo ng pangangalaga ng Diyos. No? Walang pinagkaiba yan sa mga parents eh. May mga parents, sobrang talagang pagmamahal sa anak, kahit malayo, pupuntahan yung mga anak, no, para gabayan at bigyan ng pangangailangan. Kung may sakit, pupuntahan. Talagang ganon ang puso ng mga magulang. No? Higit ang ating Diyos na nasa langit. Ano po? Andiyan po ba tayo? No? Ito po ang lugar na kung saan ikaw ay safe. No? To shelter under God's tender care. Kaya ang sabi ng verse 4, 91 verse 4, He shall cover thee with His feathers, no? And under His wings shall thou trust. His truth shall be thy shield and buckler. No? Kanya kang tatakpan ng kaniyang mga bagwis, yung feathers. At sa ilalim ng kaniyang pakpak ay mangangalong ka, sisilong ka. At ang kaniyang katotohanan ay iyong kalasag at baluti. Yan. No? Nakita natin doon sa mga anak, no? Kita natin, no? Safe sila. Dahil ang mother nila nandoon palagi. Kaya yung mga nanay natin, yung mga anak na nandirito, tandaan nyo, no? Mahalin ang mga parents. Andiyan ba mga anak? Sino mga anak dito? Taas ang kamay. Yung mga estudyante, mga high school. Ayan. Lahat naman tayo mga anak. Wala na ang mga parents ng karamihan sa atin. Pero yung mga kabataang nandirito, tandaan nyo, hindi natin kayang pantayan ang ginawa ng mga magulang natin sa atin. No? Kaya hanggat buhay ang mga parents nyo, mahalin nyo sila, paglingkuran nyo sila. Pag dumating ang panahon na kayo'y gumanda ang buhay, sumagana, wag na wag ninyong kalilimutang suportahan, pangalagaan ang inyong mga parents. Amen ba mga kabataan? No? Nakita natin yung mga ina, mga mother birds, no? Sa panahon ng ulan, bagyo, talagang sobrang protection nila sa kanilang sa kanyang mga anak, no? Ganyan ang mga parents natin, higit ang Diyos. Sa panahon na tayo ay mayroong trouble sa buhay, ang Panginoon laging nandyan sa tabi natin. No? Sabihin natin sa katabi natin, magtiwala ka sa Diyos. Magtiwala ka sa Diyos. No? Kasi ang mga tao, minsan, ang tiwala nasa material, sa magagawa ng tao, ng doktor, kung may sakit, no? Dalubasaw ang doktor na ito, pero kung minsan ang mga doktor may hangganan. Sasabihin niyan, 6 months na lang ang buhay mo, kasi ganito sakit mo. Pero kay Lord, hindi. No? Kahit tinaningan ka ng doktor, yung taning na yan, ikakat ng Diyos dahil bibigyan ka pa ng mahabang buhay ng Diyos. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Ang Diyos, sa Kanya lamang tayo makakasumpong ng tunay na kaligtasan. No? Lahat ng bagay sa mundo mawawala eh. No? Lahat lilipas. Kaya habang tayo may magagawang bagay na mabuti sa kalulugod ng Panginoon, gawin po natin. Dahil yan ay mananatili magpakailanman. Ang langit at lupa lilipas, pero ang salita ng Diyos mananatili. Pati na rin po yung mga nagawa natin sa kapwa natin. Hindi po nakakalimutan ng Diyos yan. Pangatlo, no, is to rest in God's strength. Mamahinga sa kalakasan ng Diyos. No? Tanging meron lamang tayong katiyakan ng kaligtasan sa buhay na ito, no? Kapag tayo po'y namahinga sa kalakas ng Diyos. Kasi nga, di ba minsan, marami sa atin pagod na sa buhay, hirap na, yung iba nga nagpapatiwakal, may pera naman, milyon ng pera, sikat, artista, pero bakit marami nagpapatiwakal? No? Hirap na sa buhay. Bakit? Kasi hindi niya hinanap ang kapahingahan sa Diyos para magkaroon siya ng lakas. No? Alam nyo, yung lakas natin, talaga nauubos siya, nawawala. Parang battery ng sasakyan eh. No? Merong time, yung time limit, 2 years, 2.5 years, tapos wala na. Palitan mo na ng battery. Pero alam nyo kay Lord, yung lakas natin, ang Diyos ang magkapanibagong lakas ng ating lakas. Siya ang magbibigay ng ating sigla ng lakas natin. Kaya nga ayon kay dito sa salita ng Diyos, Psalms 46 verse 1 to 3. God is my refuge and strength, a very present help in trouble.
Therefore will not fear. Will not we fear. Though the earth be removed, though the mountains be carried into the midst of the sea, though the waters thereof roar and be troubled, though the mountains shake with swelling thereof. No? Ang Diyos daw ang kanyang ampunan o kanlungan at lakas, handang saklolo kapag may kaguluhan. Kaya alam nyo, kapag yung tayo na mahinga sa kalakasan ng Diyos, yung nawala mong lakas, ibabalik ng Diyos yan. No? Kaya ako po, kahit araw-araw magmisyon, bumiyahe, pumunta kung saan-saan, hindi ako napapagod. Bakit? Dahil nandun ako, namamahinga ako sa kapangyarihan ng Diyos. No? Nandun ako sa luklukan ng kanyang kaluwalhatian. So you need to rest in God's strength. Nandun ka sa lakas ng Diyos kasi wala naman po tayong magagawa kung sa sarili natin eh. Mahina tayo, ang katawan natin humihina talaga. Pero pag ang lakas mo, ibinigay mo sa Diyos, yung lakas mo na yan, magpapanibago kang lakas. No? Hindi ka manghihina. Kaya ang sabi ng Isaiah 40 verse 31, they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. No? Siya na naghahangad ng siya naghihintay, no? They that wait or they that rest, no? Sa Panginoon. Marirenew yung strength natin. Matutulad tayo sa agilang lumilipad, no? Pumapaalapaap at nananakbo, hindi manghihina, hindi mapapagod. Kaya pag ang Diyos na nagbigay ng buhay natin at hininga natin, ng lahat meron tayo, no? Na mahinga tayo sa lakas ng Diyos. Yung lakas natin, siya ang magdaragdag. Hindi ka mapapagod. Yung mga napapagod sa paglilingkod sa Diyos, baka hindi kasi tinawag yun. No? Tinulak kaya tuliro. No? Ang totoong naglilingkod sa Diyos at nandun ka sa tamang lugar ng paggamit sa ng Diyos, kahit nag-iisa ka, wala kang kasama, may kagalakang ginagawa mo yan, praise God, masaya ka at magkakaroon ka ng panibagong siglang lakas. Pero yung iba na kapag nanghihina, baka hindi ka para diyan, dito ka pala. No? Kasi may mga lugar na pag nasumpungan mo, ito, masaya ako rito, ginagawa mo yan na may kagalakan, kahit wala kang kasama, makita mo, masigla ka, malakas ka. No? Bakit? Dahil nasa tamang paggamit ka ng Diyos sa kanyang katawan. No? Yung iba, nadadry, ba't ba ako nandito? Baka kasi hindi yan ang ipinapagawa ng Diyos sa iyo. Pag nandun ka sa tamang paggamit ng Diyos sa iyo, halimbawa sa music ka pala, tapos nandun ka sa isang ministry, hindi ka ngayon masaya. Pero pag nandun ka sa isang tamang paggamit ng Diyos sa iyo, sa paglilingkod sa Panginoon, makita mo, no? Ang sigla mo, lagi kang present, hindi ka pa huli-huli, kasi excited ka eh. Nandun ka sa tamang paggamit ng Diyos sa iyo, sa paglilingkod sa Kanya. Pero pagka naglilingkod ka kay Lord at wala ang puso mo dyan, wala, lagi kang late, wala kang dry ka, parang ayaw mong umaten, ayaw mong pumunta sa ganitong ministry, kasi nga hindi ka pala dyan. Pero pag nando ka sa tamang ministering ipinapagawa ng Diyos sa iyo, anumang pagsubok o problemang ma-encounter mo, hindi ka bibitaw. Bakit? Dahil nandiyan ka sa tamang ministering inilagay ng Diyos sa iyo. Palapakan natin ng Panginoon. Amen. Marami sa atin dito, maraming mga pinagdaraan ng shakening. No? Sineshake ang faith, ang service mo kay Lord, ang katapatan mo kay Lord, marami kang pinagdaanan, pero bakit nandiyan ka pa rin? Dahil ang Diyos ang naglagay sa iyo dyan. No? At ikaw ang fitted dyan, karapat dapat ka dyan. Yang tornilyo o yung nut, pag hindi tama yung roskas at pinilit mo, masisira yon. Tama po ba? No? Pero pag tama siya, ang bilis mong maikot yung nut. No? Kasi fitted siya. Tayo po, pag tayo ay naglilingkod sa Diyos at ang kapahingahan natin nasa lakas ng Diyos, praise God, anumang mangyari sa mundong ito, hindi ka lalayo sa Diyos. Magpapatuloy ka. Amen. Lalo na ngayon na ang Diyos, hindi natin alam kung kailan siya darating. Kaya sabi mo sa katabi nyo, maghanda kang mabuti sa pagdating ng Panginoon. No? Maganda tayo. No? At anong ihanda natin? Number 1, puso. Puso natin. No? Some of us, habang naglilingkod tayo kay Lord, no one is perfect.
Lahat nagkakamali. Pero hindi tayo dapat manatili sa ating pagkakamali at kahinaan na yan. Kailangan ng puso natin, Lord, you know my heart. I ask you to forgive me, Lord. Change my heart, my character. Ikaw ang magbabago sa akin. Hindi ko po kayang baguhin ang sarili ko. Amen po ba? Siya naman po talaga ang magbabago sa atin. Hindi naman natin kayang baguhin ang old nature natin. No? Pag meron kang desire to change by God, makita mong sarili mo, Lord, thank you, Lord. Wala na pala yung ganong aking ugali o ganong attitude. Lord, salamat, nagmamature na ako. Yan, no? Amen ba? Sabi mo sa katabi mo, ikaw yun. Sa kabila, ikaw yun. No? Kasi baka mamaya, narinig niyo yung mensahe ko, ito yung katabi ko yun. Yung nasa likod yun. Si sister yun. Hindi, ikaw yun. Lahat tayo yun. No? Lahat tayo, binabago ng Diyos araw-araw. Amen. Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah. No? Kaya wag tayong magtuturo. Lahat po tayo, sa mensaheng ito, hindi lang kayong tinuturuan ng Diyos, pati na rin po ako. No? At kailangan ako ang number 1 makaranas ng binibigay kong mensahe sa inyo. No? Mahirap naman kasing turo ako ng turo. Ikaw nga, Bishop, hindi ko naman nakikita sa yung tinuturo mo. Mahirap po yun. No? No? Hindi kayo maniniwala at hindi magiging effective po yun. Kaya mahalaga sa kaming mga mangangaral, kami ang una nakakaranas ng itinuturo. No? Kaya lahat ng ito, naranasan ko po ito. No? Katulad ng sabi ko sa inyo, sabi nga ni Rev Rio, si Bishop, makita mo isang araw, nasa Mindoro, makalawa, bukas, ando naman sa Pangasinan, nasa gano, sa Jensa, nasa ganun. Kasi, ang rest ng buhay ko, nasa lakas ng Diyos eh. No? Siya yung nagbibigay ng lakas. No po? So, kaya nga, mag-rest tayo sa strength ng Diyos. No? Huwag tayong manangan sa lakas at galing natin, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. No? Kasi wala naman tayong talaga magagawa. Kaya sa buhay pong ito, wala na tayong hahanapin pa, kundi kay Lord, nasa Kanya ng lahat. No? Siya ang lakas natin, siya ang kalungan natin, siya ang shelter natin, hindi niya tayo pababayaan. No? Tandaan niyo po yan. Naranasan ko po yan sa aming pamilya. No? Pang-apat, ito na po. Puntahan natin ang verse 14. Ano pong sabi? Because He had set His love upon me, therefore will I deliver Him. No? The only safe place is to love God. Number 4, to love God and to know His name. Ibigin ng Diyos at kilalanin ang pangalan niya. Kaya ang sabi ng 14, di ba? Dahil ang pag-ibig mo'y itinalaga mo sa akin, nilaan mo sa akin ang pagmamahal mo. Kaya nga, ano ang sabi? Because you love God. When you love God, God will deliver you. Ililigtas ka ng Diyos dahil inibig mo siya. No? Di ba yung mga mag-boyfriend o kahit mag-asawa, pag nakikita mong maaring may kapahamakan pwedeng mangyari sa minamahal mo, anong gagawin mo? Nakatingin ka lang ba? Nakamatsyag? Pababayaan mo ba siya? Hindi. Ililigtas mo siya. Amen po ba? Ano ba, may sakit ng Mr. o Mrs., anong gagawin ng Mrs. o ng Mr. pag may sakit ang mahal niya? Ililigtas niya kung may kapahamakan pwedeng mangyari. Gagawin ng lahat, masave lang ang buhay ng kanyang minamahal. Gagawin niya lahat ng paraan para masave. Alam niyo, higit ang Diyos. Dahil minamahal natin ang Diyos, ililigtas ka ng Diyos sa lahat ng uri ng sakuna ng buhay. Kung may negosyo ka at parang pabaksak na, iaangat ng Diyos yan. Bubuhay ng Diyos ang papatay mo ng negosyo. Kahit nga kuko mo eh. Di ba yung kuko parang pag namamatay na? At kung mamatay na siya at mawala na yung pinakaibabaw ng kuko natin sa baba, isang araw, buhay na uli, nandyan na uli siya. No? Lahat ng patay sa buhay natin, bubuhay ng Diyos. Dahil minahal natin siya. Inibig natin siya. Although meron tayong mga kakulangan, may mga pagkakamali, hindi yan tinitignan ng Diyos. Ang tinitignan ng Diyos, yung mga dakilat, magagandang bagay na gusto niyang mangyari at gawin sa buhay natin. Kaya ang katabi mo, kung mahal mo sa buhay yan, mahal ng Diyos yan. Huwag mo siyang ibe-blame, huwag mo siyang kasi ganyan, ugali mo, ganyan-ganyan. No. Lahat tayo makasalanan. Walang matuwid sa atin, wala kahit isa. No? Lahat tayo, no one is righteous, Romans 3:10. Walang matuwid, wala kahit isa sa harapan ng Diyos. No? At ang Diyos, anumang pagkatao meron tayo, kayang baguhin ng Diyos yan. Kayang itama ng Diyos kung may mali sa buhay niya. Ang Diyos ang magbabago, hindi tayo.
Iiyak mo kay Lord, ipanalangin mo, at pag ang Diyos ay dumating ng oras para sa Kanya, magugulat ka, itataas ng Diyos yan isang araw. Amen ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. To love God and to know His name. No? Dahil minahal mo alam ang Diyos, ililigtas ka niya. Naalala ko nga, naikwento ko na ito sa inyo, ulitin ko. Siguro mga 28 years ago, o baka mga 31 years, nung kami pamilya, papunta ng Mindoro, mga BLTB pa yata noon, sakay kami ng bus. Pagdating Batangas City, may batong tumama doon sa bubog ng bus. Tapos, mga 5 minutes pa o 10 minutes bago dumating sa pier. 6 p.m. ang sakay ng barko. Naisip ko, bumaba na lang kami, tatlo na yung anak namin noon, maliliit pa. Sabi ko, doon na lang tayo matulog kay paring Art Gonzales, kay Bishop. Bukas tayo bumiyahing umaga. Nung pumunta kami ng umaga sa pier, yung barkong sasakyan sana namin ng 6, umalis pala ng mga 6:20, abot pa namin yun. No? Kasi iniisip ko, late na kami. Kaya nag-stay na lang kami. Yung palang sasakyan namin ng 6 dapat nung hapon, lumubog doon sa may matuko sa Batangas, sa karagatan. Kaya ang daming tao na naka-life jacket, naka-ulay orange. Kaya sabi ko, Lord, totoong ang umiibig sa'yo. Alam mong may sakuna mangyayari, hindi mo pinayagan. Kaya bumaba na kami sa Batangas at doon natulog kay Bishop Art. Kung napasakay kami ron, hindi pa naman ako marunong lumangoy sa malalim. No? Baka malunod kami lahat pamilya ron. No? Kaya alam nyo, God knows everything. No? He sees everything and He knows everything. Alam ng Diyos ang future natin. Alam ng Diyos ang mga mangyayari sa panahong darating. Kaya dahil may plano pa ang Diyos sa buhay mo, kaya ka buhay pa hanggang ngayon. No? Kaya tayo buhay at malakas. May plano ang Diyos. No? Maraming taong magbabago ang buhay dahil sa buhay mo. Gagamitin ka ng Diyos na buhay na patotoo para ang mga loved ones natin, kakilala ka mag-anak, ay makakilala din sa Panginoon. Kaya when you love God, the Lord will deliver you. Ililigtas tayo ng Diyos. Amen po ba? Secondly, sabi roon? Know God. Pag kinilala natin ang Diyos, kinilala natin ang pangalan niya, when you know God, our Lord Jesus Christ, God will set you on high. No, di ba sabi, I will set Him on high because He hath known my name. Dahil kinilala natin ang pangalan ng Diyos, ng ating Panginoong Hesus, no, itataas niya ang buhay mo. Iaangat ka niya. Hindi ka niya lang iaangat ang kabuhayan mo, pagagandahin ka pa ng Diyos. Kaya tignan niyo mga kababaihan sa tabi niyo. No? Pagandayan ng paganda. No? Totoo yun. Kay Lord, ang buhay ng isang mananampalataya, gumaganda ng gumaganda. Niniwala ba kayo doon? Yung mga lalaki, mga mister nyo, pagguwapo ng pagguwapo yan. No? Papayag ba kayo, ang pinakasalan nyo, pangit? Siyempre, hindi. No? Maganda yan sa gwapo, sa paningin nyo. No? Kaya ang buhay sa Panginoon, pag kinilala mo ang Diyos, minahal mo siya at kinilala mo siya, ang buhay mo, yung dating pangit, gaganda. Hindi lamang mukha, kundi yung puso natin, pagagandahin ng Diyos. Babaguhin niya ang buhay natin. Iaayos niya yung mali sa atin. Itatama niya. At pag itinatama tayo ng Diyos, minsan masakit. Di ba yung magulang, pag may mali sa anak, anong ginawa sa anak? Napalo. Kasi mahal ng Diyos yung anak eh. No? Mahal ng ina yung anak, kaya napalo. Dahil may maling ginawa. At pag pinalo ka ng nanay mo, tatay mo, masakit. Hindi ka masaya, hindi ka, sige nahay, paluin mo pa ako. Hindi ka tumatawa. Bagkus, nasasaktan ka. Alam nyo, kay Lord ganun din. Minsan, ina-expose ni Lord yung mga bagay sa buhay nating hindi magandang karakter. No? Ina-expose niya para mabago. Amen po ba? At pag binabago tayo ng Diyos, sa ikatututo natin yun dahil nga gusto niya tayo magamit para marami pang magbago ang buhay. Amen po ba? Kaya sabihin mo sa katabi nyo, humanda ka. Babaguhin ka ng Diyos. Aayusin ng Diyos ang puso mo, ang buhay mo. No? Aayusin niya lahat yan. No? Kasi mahal ka niya. No? Mahal niya ang bawat isa sa atin. Aalisin niya yung kayabangan, kapalaluan, kataasan,
Kung ikaw ay dating maramot, hindi ka na magiging maramot. Magiging mapagbigay ka na. No? At kung ikaw ay mapagbigay na, lalo ka pang magiging generous, sobrang generous. Amen po ba? No? Naalala ko, Sister Elma, nandun pa tayo sa GL noon eh. Kaya ako napupunta sa kanila noon, dyan, malaki yung bahay nila sa Las Piñas, nga ba yun, Parañaque. Yun, ano ako sa kanya, nagsulisit, tulong doon sa church, sa GL, sa Kalapan nung araw. No? Kaya alam nyo, pag ikaw ay mapagbigay, lalo ka payayamanin ng Diyos. Ang bukas na palad, lalong umaapo sa biyaya kay Lord. Pero di ba yung mga tikom na kamay, wala nang paglalagyan ng Diyos, tikom eh. No? Sa ilalagay, nakatikom. Pero pag bukas yan, nabawasan ka man, ang totoo, yung binawas sa'yo, babalik sa'yo, siksik, ligiliga, tumaapaw. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! No? Kaya nga, the only thing no, sa buhay nating ito na safe ang lugar, number 1 is to dwell on God's character. To shelter under God's tender care. To rest in God's strength. To know His name. To love God. No? Kilalanin ng Diyos, mahalin ng Diyos. Kaya pag mahal mo ang Diyos, number 1 sa buhay mo, praise God. Lahat ng kailangan mo, ibibigay ni Lord. No? Pag inuna natin siya. Pag siya ang number 1. No? Ang misis ko, number 2 lang po yan eh. Kasi number 1 si Lord. No? Pagka meron kang may tawag ang Diyos, kailangan pumunta ka sa ganon, sige, hahayo ka. Kasi number 1 si Lord eh. At hindi mo naman siyempre, ibig sabihin pababayaan ang asawa mo o mga anak mo. Siyempre, ang priority natin sa buhay, number 1, personal relationship with God and yung family. Hindi naman pwedeng serve kay Lord, napapabayaan ng pamilya. No? Kailangan balance po tayo. No? Balansyado po tayo. Kaya nga, mga kapatid, mga magulang, sa buhay nating ito, wala nang ibang lugar na pwede kang kalagyan. No? Kundi ang hangarin natin na ang Diyos. Ang gawin nating kanlungan, sandigan, takbuhan sa oras ng may problema o wala. Everyday sa buhay natin, kailangan ang Diyos ang siyang nangangalaga sa atin. Amen. Walang pinakaiba yan sa mga anak nga para sa mga parents nila. No? Kaya sa atin pong lahat na nandirito, kung hindi nyo pa nagagawang ang Diyos ang talagang pagtiwalaan, isipin natin, i-realize natin, biro mo, the God, the maker of heaven and earth, ang lumikha sa atin, nagbigay ng hiningat buhay natin, kapag siya ang ginawa nating nangangalaga ng buhay natin, wala ka nang hahanapin pa talaga eh. Bahala ang Panginoon sa future mo. No? Sa mga youth natin, sa mga anak, sa mga apo. No? Siya ang nakakaalam ng lahat ng bagay, walang nakatago sa Kanya. Walang lihim na di nabubunyag, walang nakatago na hindi mahahayag. Lahat ihahayag ng Diyos. Kaya maging totoo, maging malinis, tapat at totoo ang puso natin sa harapan ng Diyos. No? Kaya po, ngayong umaga na ito, alam ko po na habang kung hindi pa darating si Lord sa mga darating na araw, buwan, taon, gawin lamang natin ang tama at mabutit kalooban ng Diyos. Upang sa ganon makapag-impok tayo ng mga koronang ginto sa kaharian ng Diyos sa langit. Kaya tandaan po natin, lahat ng ginawa natin, basta't para sa Panginoon, hinding-hindi iyan nawawalan ng kabuluhan. Yung oras, panahon, katulad nito, no? Ang Diyos nating sinasamba rito ay totoo, buhay, makapangyarihan, nararamdaman, bagamat di nakikita at nahahawakan, pero nararanasan ng Diyos natin. No? Kaya ngayon po umaga na ito, muli tayong lalapit kay Lord. No? At kung hindi pa totally 100% na ang Diyos, ang ating Panginoong Sus, ang nananahan sa puso nyo at hindi tayo totally nagtitiwala sa Kanya na kaya niyang gawin ang lahat ng bagay, no? Ngayon po ay ilagak natin ang buhay natin sa Kanya. Tumayo po ang bawat isa. Sige po. Natawag natin ang ating music. Awitin natin With All I Am. Ikukumit natin muli ang buhay natin sa Panginoon. Dahil masarap pong italaga sa Diyos ang buhay. No? Ipagkatiwala sa Kanyang lahat, ang oras, anak,
trabaho, negosyo, pamilya, pag-aaral ng mga anak, lahat, i-commit natin sa Kanya. At kapag i-commit natin kay Lord ang lahat, makita nyo po, everyday, yung strength natin, nagpapanibagong lakas, yung will ni Lord, mangyayari sa buhay natin, yung desire ng heart natin, igagrant niya po yan. No? Kaya sabi ng Psalms 37:4, delight yourself in the Lord, and He shall give thee the desires of your heart. No? Umawi tayo sa Panginoon. Into your hand Pwede po ba nating itaas ang kamay natin sa Panginoon? I commit again With all I am, with all I am for you, Lord. for you, Lord. You hold my Hold word my word in the palm of your in the hands, palm of your hand, and I am yours and I am yours forever. forever. Sing it again. Into your hands, Lord. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. I walk with you. I walk with you wherever you go, to tears and joy. I trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I You're live, the reason that the I reason live, that I see. the reason that Jesus, I see. believe in you. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I You're the live, reason that I live, the reason that I see. the reason that I see. With all I am, with all I am. I worship you. I will worship. I will worship you. I will worship. I will worship you. I will worship you, Lord. I will worship. Amen, Lord. I will worship, Lord. I will Sambahin natin ang Panginoon. worship you. I will worship you, Lord. Sambahin natin ang Diyos. I will worship. I will worship you, Lord.
all I am. Mga magulang, mga kapatid, ito ang oras at sandali upang italaga natin ang pag-ibig natin sa Diyos. Kilalanin ang ating Panginoon, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kung hangad po ninyong manahan sa lilim at kapangyarihan ng ating makapangyarihang Diyos, sumunod po tayo sa maiksing prayer na ito, bawat isa po sa atin, especially sa ating mga first-timer. Mahal po kayo ng Diyos. Sabihin natin lahat ang panalangin na ito habang tayo nakayuko, nakapikit, nakataas ang kamay. Sabihin po ninyo, Amang Diyos na nasa langit, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, marami pong salamat sa mga salita mong aking narinig. Nais kong manahan sa iyong kapangyarihan sa oras na ito. Nagpapakumbaba ako sa iyong harapan. Humingi ng kapatawaran sa lahat kong mga kasalanang nagawa, simula pagkabata hanggang kasalukuyan. Linisin yung aking puso ng iyong dugong banal na nabuo sa krus ng Kalbaryo. Binubuksan ko ang aking puso. Pumasok ka, Panginoong Yesus. Tinatanggap kita na Panginoon ko tagapagligtas. Nananalig po ako sa iyo. Ikaw ang anak ng Diyos. Simula po ngayon, kinikilala ko na ikaw, Panginoong Yesus, ang aking tagapagligtas, Diyos ng aking buhay, Diyos na makapangyarihan, hindi nagbabago, kahapon, ngayon at magpakilanman. Marami pong salamat. Sa lilim ng iyong kapangyarihan, ako po'y mananatili. Dahil sa iyo, O Diyos, may kaligtasan. Marami pong salamat. Ito aking panalangin. Amen. Ako na lamang po manalangin. Dakilang Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa buhay ng mga magulang, kapatid, bata, na nandirito ngayon at sa mga nasa kanilang mga tahanan. Father, I pray, may your heads of protection be upon your people. May your blood surround us. May your covering and walls of fire surround us every day. Sa aming pong pamumuhay, araw-araw, nagtitiwala kami't umaasa. Katulad ng sabi ng iyong salita, they that wait upon the Lord shall renew their strength. And he who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. He will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him will I trust. Lord, sa iyo kami nagtitiwala. Bless niyo po ang buhay ng bawat isa. Fulfill your promises upon each and every one. Change our hearts from your glory to glory. Kumilos ka, Panginoon. Ipadama mo na ikaw ay Diyos na buhay, makapangyarihan sa lahat. Lord, pagpalain niyo ang buhay ng bawat isa, ang kanilang mga trabaho, negosyo, kabuhayan, ang kanilang mga anak at pamilya. O Father God, in the name of Jesus, Lord, salamat. I declare and decree in Jesus' mighty name na ang buhay ng bawat isa will never be the same again. Pinagpala mo ng iyong mga anak, materially, financially, emotionally, physically, O God, in Jesus' name. Salamat, Lord. Inaangkin po namin ang katagumpayan ngayong umaga, ang kasagutan sa mga panalangin ng iyong mga anak. Sinagot mo na ang prayer ng iyong mga anak ngayong umagang ito, Panginoon. Thank you, Father. We honor you. We praise you. In Jesus' name, everybody says, Amen. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Maupo po bawat isa. Praise God. Naramdaman ko po, the Holy Spirit, the presence of God is here. And I believe na biniles ni po ni Lord ang ating mga buhay. At bago tayo dumako sa ating Holy Communion, dahil ito po'y ginagawa natin once a month bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo, tayo muna po'y dumako sa isang banal pa rin gawain. Ito po yung ating giving time sa ating Panginoon. Ano po? Pangunahan tayo, Reverend Rio. Amen. Yes po, magandang umaga. May lang pong binigay ang Lord sa akin to discuss about itong ating pong gagawin. Alam niyo po, we always say that giving is very crucial part ng isang buhay Kristiyano.
So, ano po ang perspective ng bawat isa? May kanya-kanya tayo. Pero, regarding this matter, gusto ko pong, sa akin, no, for me, ang decision po na magkaloob, hindi lang po primarily financial matter. Marami tayong pwedeng ibigay sa Panginoon. Pero alam niyo po, ang pagkakaloob sa Diyos, dalawa ang pinag-uugatan. Unang-una, nature ni Lord. Sino ba si Lord? Pangalawa, yung relationship natin sa ating Panginoon. That is one thing that we need to understand. And kinuha ko po, kinote ko yung John 3:16 na very powerful po sa atin. Di ba sabi ng Lord, God so loved the world. For God so loved the world that He gave. So yung word na gave na yan is very powerful sa ating pong buhay. So ang mensahe po dapat ng ating bibigay o ipagkakaloob ay yung pong pumapaloob sa John 3:16. And truly, ang meaning o makikita nating pinapahiwatig ng Lord, love gives. So tuwing magkakaloob tayo, dapat pala galing sa pag-ibig. Kilala mo ang Lord at yung mga bagay na kaugnayan mo sa Kanya. Ano ba yung mga ginawa ng Panginoon? So ang ating pong kailangan maunawaan, dapat ang bagay na yung sinasabi nating pagkakaloob na yung pagmamahal sa Diyos, paano ba natin ipinapakita ito araw-araw? Kasi hindi lang po ngayon, hindi lang po tuwing tayo magkakaloob, dapat every day of our lives ay meron kang ipinapakita na pagmamahal sa Diyos. And truly, pag mahal mo ang Lord, mahal mo rin ang kapwa mo. Kaya yun ang pumapaloob doon sa message, for God so loved the world. Sino ba ang world? Tayo po yun. Tayo po na narito sa church na ito. So unang-una po, we need to realize, gusto ko lang po yung theological side nung gusto kong sabihin. Kailangan po natin maintindihan na sa ating Panginoon, we should be realizing the three inescapable truths about it. Unang-una, lahat po tayo, we all belong to God. We all belong to God. Amen? Sabi po ng 1 Corinthians chapter 6, 19 and 20, do you not know, sabi po ni Paul, that your body is the temple of the Holy Spirit? Talon. And you are not your own. Talon ulit. For you were bought out at a price. So, Christians, alam niyo po, possession tayo ng Panginoon. Pagmamay-ari tayo ng Diyos. Amen? And of course, we have no claim even sa ating mga sarili. Kaya po nung nakakilala kay Lord, sinurrender mo na lahat ng karapatan mo. Kaya minsan sinabi niya, karapatan ko to. Kailangan ipagtanggol ko karapatan ko. Tandaan ninyo, nung na-born again ka, lahat ng karapatan mo na kay Lord na. Okay? So I assume that we must also forfeit yung ownership and control ng ating mga ari-arian. Kasi minsan tayo, born again, yung part ng life, pero yung bulsa hindi pa rin born again. Ang pinaka-late na nabo-born again, bulsa. Hirap na hirap magkaloob. Akala nila nawawalan sila. Pero tandaan natin, yung relasyon, yung nature ng Lord, that He is always gracious giver. And your relationship to Him will prompt you para magkaloob galing sa puso. Kasi nung nagbigay ang ating Panginoon, galing sa puso, pagmamahal. So, hindi lang out from whatever yung ating ibinibigay sa Panginoon, dapat merong, tawag dito, nakaka-inspired. Sino po rito pagkakaloob na, tumatayo, pupunta ng CR, ang tagal maglabas, nakalak sa tingnan mo, ang tagal naman, tapos na bang gibigayan, tsaka palang lalabas, para mapawis na pawis, nagtago sa CR. Marami pong gumagawa nun yan. No, tuwing kaloob, aalis sila. No, magtatago. Tandaan natin, sabi ko nga sa inyo, ang binibless ng Lord ay ang puso. Amen? And other thing, tayo po'y tumanggap ng sobra-sobra sa Diyos. More than enough. And God's grace toward us is so abundant. Excessive. Grabe ang kaloob ng Diyos. Kaya dapat, hindi ito hinuhoard. Hindi ito ini-stock. Dapat, ang kaloob, kasi regalo Ang regalo, dapat anong ginagawa? Binibigay. Saan ka nakakitang regalo o regalo ko sa'yo, iuuwi mo? Hindi. Dapat, dahil ito'y gift, dapat ibinibigay. So, everyone to whom much is given,
from him much will be required. And to whom much has been committed of him, they will ask the more. Luke 12:48. So, ang pag-aari mo ngayon ay kailangan mong gamitin, hindi lang po sa personal enjoyment mo. Yes, okay, nagtrabaho ka, and you deserve to go out, pero wag po nating hayaan kasi accountable and responsible po tayo sa lahat ng tatanggapin mo. Kaya alam nyo, pag nagkakaloob ka at nagbigay ka, wag mo nang kukwentahin pabalik. Minsan tayo pagka nagkakaloob, tapos nag-away, pambihira naman, ang dami kong tinulong sa'yo, ang dami kong binigay sa'yo, tapos gaganyanin mo lang ako. Tandaan mo, pag nagkaloob ka, binibigay mo yan sa Diyos, hindi sa tao. Hindi mo naman pwedeng literal bigay mo sa Diyos, Lord, sa'yo ko bibigay natin yung pera sa Kanya, bibigay natin ang bahay natin. Hindi. Literal, minsan, dapat makita mo, ito'y ginagawa mo sa kapwa mo. Tayo po dito sa church. Kaya lahat po ng anumang kaloob natin at nakapagpatayo ng building, alam niyo po, hindi mo na kailangang isulat ang pangalan mo sa bato. Nakaukit na po lahat yan sa puso ng Diyos. At naniniwala ko, si Lord ang magbabalik sa iyo. No? Freely you have received, freely give. Wag mo nang tingnan ito. Huwag din natin tingnan ito as a oppressive duty. Ayoko naman pong ganun sa side na pipilitan o pinipilit ka. Hindi po. Sabi po ng word, let each one give as he purposes in his heart. And not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver. So ang responsibility natin to give is primarily yung response. Kaya ka nagbibigay kasi tugon mo yun. That is your response sa generosity ng Lord. Grabe, hindi mo mapapantayan ang pagkakaloob ng Diyos. Expression of joy, no? Expression of our gratitude sa lahat ng kabutihan ng Panginoon. And lastly, tandaan natin, money matters. Whether we like it or not. Hindi pag pinag-usapan ng pera, tandaan nyo, mukha ng pera. Kahit Kristiyano, kailangan natin ng pera, okay? Hindi tayo pwede pupunta ng gasolinihan na ubos ang gasolina mo. Pwede ba kargaan mo ang car ko by faith? Hindi pwedeng ganun. So magbibigay ka talaga ng pera, no? Pag nagugutom ka, by faith, pwede ba bigyan mo ko? Hindi po. So gusto ko lamang pong, last na po to, gusto ko lamang pong medyo, bigyan ng linaw yung sinasabi kong money matters. Now, if you want to be sure na ang ating pong pagkakaloob ay biblical, no, in nature, one observation na kailangan po natin i-add dito. Alam niyo po, true generosity, with which of course we express yung ating pong response doon sa grace ng Lord, no, na sinasabi niya na lahat ng meron tayo galing sa Kanya. Tama? Lord, mental, emotional, spiritual, physical, no? Pero wag natin kakalimutan yung other side of it. Ang Lord concerned din saan? Sa ating pong mga pera. Ngayon, pag binasa natin ang Bible, pasensya na po, konti lang, 15% ang aral dyan ni Jesus patungkol po sa pera at saka possession. If you will take note, pag binasa nyo yan, 15%, kabuuan ng Bible, tinuturo niya pera, possession. Kasi may tendency na mahalin natin ito. May tendency na yan ang maging Diyos mo. May tendency na yan ang maglalayo sa atin sa Panginoon. Pero sa ating Kristiyano, tinuturoan tayo, paano natin i-handle yung ating mga material possession or even the money. So tinuturo niya, wag na masyado tayong mag-attach sa ating mga pera. Many of us na-attract masyado sa material aspect. Hindi, oo, hindi. Di ba? Attracted tayo sobra sa material aspect. Ito po yung kinreate ni Lord. Rather than doon sa nag-create, mas lalo tayong attached doon sa kinreate ng Panginoon. Kung makikita nyo po, na sa lahat ng ginawa ng Panginoon, dalawang bagay ang aking nakikita. In all that the Lord has made, all material things, alam nyo yung una, nagde-declare po ng glory ni Lord sa lahat ng nilikha niya. Pangalawa, nagre-reflect sa kanyang invisible attributes. So kaya 'di ba at the end of the 6th day,
Di ba tiningnan, nagpahinga ang Lord, tiningnan niya lahat ng kanyang creation. Ano ang sabi niya? It was good. So yung palang intensyon. Lahat pala ng meron tayo na gawa ng Diyos, it's good. Ang problema nang pumasok ang kasalanan na iba lahat yun. Kayon ibabalik natin yung true nature ng ating pagbibigay sa Diyos. Una, binibigay mo ito galing sa puso mo, mahal mo ang Panginoon, ino-honor mo siya, dahil sa dami ng ginawa niya sa iyo, sa dami ng pagpapala ng Panginoon sa iyo, it's about time. At tandaan ninyo, hindi lang po pag-share ng gospel. Paano pag nagugutom, yung sinesharean mo? Mayo ka, pagpalaing ka, gutom nga. Minsan nagsishare ka. Di ba may pagkakataon dito po sa mga slum area, pag kami po'y nagsishare, titingnan mo muna yung kalagayan. Alam niyo yung mga bata dyan, gutom. Kahit sandamakmak na sharean mo ng Word of God, hindi mauuntindihan yan, pakainin mo muna. Gagamit tayo ng pera, bibili ng pagkain, para pakainin siya. Ito rin ang sinasabi ng ating Panginoon. Di ba? Sabi po rito, I just want to quote it. Sabi niya, if a brother or sister is naked and destitute of daily food, and one of you says to them, depart in peace, be warm and filled out, you do not give them the things which are needed for the body, what does it profit? Paano na magiging mahalaga ang salita ng Diyos kung ang pangangailangan niya hindi natin may pagkaloob? So pera is necessity sa evangelism, pera is necessity sa church, pera is necessity sa atin bilang Kristiyano, paano tayo kakain? Pero hindi po yan sinasamba. At hindi po yan dinidiyos. Amen? Gagamitin natin lahat ng ating mga pinagkatiwala ng Diyos sa atin na pera para muli mag-glorify ang Lord at mapasalamatan natin. Panginoon, salamat po kung hindi dahil sa iyo, wala kami sa kalagayang ito. Tayo po yumuko at manalangin. Hallelujah. Panginoon, marami pong salamat because you have given us another opportunity na kami po, O Diyos, ay magbigay ng parangal sa iyo. Unang-una, ina-acknowledge po namin kung sino ka. Pangalawa, Panginoon, salamat po sa pakikipagrelasyon mo sa amin. Kahit po nakikita mong marami kaming pagkukulang at kasalanan, hindi ka nagdalawang isip, Panginoon, na ipagkaloob mo ang nag-iisa at bugtong mong anak para kami, O Diyos, ay magkaroon ng isang masaganang buhay. Lord, salamat po sa masaganang pagkakataon na kami po, O Lord, ay gagamitin po para po sa pagpapahayag ng mabuting balita. Lord, ang iyong pagkalinga, ang iyong pagmamahal, gamitin mo rin, Lord, ang lahat ng aming mga pananalapi, ang aming pera, para, Lord, sa iyong kapurihan. Tulungan mo kami na makita na totoo, hindi nasasayang ang anumang aming ipinagkakaloob at pinagkakatiwala sa iyo. Pagpalain mo po ang mga kamay sa oras na ito na magkakaloob, galing sa kanilang puso na nagmamahal sa iyo, na may pananampalataya na ikaw ay gagawa ng maraming himala out from this, Lord God. Thank you even for giving us even a small mustard seed ng pananampalataya. Pero alam ko, Lord, malaki, Panginoon, ng himala ang magaganap. Salamat po, increase mo pa po, Panginoon, ang lahat ng aming tithes dahil gagamitin namin, Lord, para abutin marami pa po, Panginoong, mga gusto mong paabot sa amin. Lord, pinalulukuban ko rin ang banal mong dugo ang bawat desisyon ng mga anak mo at magbigay, Panginoon, lamang, O Diyos, ng peace, joy, and even, Lord, mas lalong pagmamahal. Eagerness, Lord, to serve you more, to love you more, and to give more. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Panginoon, ang nais ko, kagandahan mo ay pagmasdan ang pag-ibig mo sa aking tugon. Kailan may di pababayaan sa iyo tatagpuan sa iyo lamang. Mananatili sa iyong lilim.
at sasambahin ka sa dakong lihim, mananatili sa iyong lilim ng masumpungan sa dakong lihim. Panginoon, ang ngalan mo ay kalinga at sandigan ko, di magbabago pangako mo. Salita mo'y panghahawakan sa iyo lamang. Matatagpuan sa iyo lamang. Mananatili sa iyong lilim, sasambahin ka sa dakong lihim, mananatili sa iyong lilim, masumpungan ka sa dakong lihim, mananatili sa iyong lilim, at sasambahin ka sa dakong lihim, mananatili sa iyong lilim, at masumpungan sa dakong lihim. Ang pagpuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang inialay. O Panginoon, ang puso ko sa'yo magpakailanman. Ang pagpuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang inialay. O Panginoon, ang puso ko sa'yo magpakailanman. Ang papuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang inialay. O Panginoon, ang puso ko sa'yo mananatili sa iyong lilim, at sasambahin ka sa dakong lihim, mananatili sa iyong lilim, masumpungan ka sa dakong lihim, mananatili sa iyong lilim, at sasambahin ka sa dakong lihim, mananatili sa iyong lilim, masumpungan ka sa dakong lihim. Amen. Praise God. Palakpakan po natin ang Panginoon sa buhay ng ating music minister. Dadako po tayo sa ating Holy Communion. At ito po'y ginagawa natin once a month. Ito po'y isang sagradong iniwan ng Diyos na sakramento sa atin upang ating alalahanin ang ginawa ng Panginoong Jesus sa krus ng Kalbaryo. Ayon sa sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto sa chapter 11 verse 23 ng 1 Corinthians, nung gabing ipagkanulo ang Panginoong Jesus, dumampot siya ng tinapay. At nagpasalamat siya sa amang nasa langit at ito ibinigay niya sa mga alagad. At ang sabi niya, kanin niyo ito. Ito ang aking katawan na inihandog para sa inyo. Gawin niyo ito bilang pag-aala-ala sa akin. So gagawin po natin ito as a remembrance to what the Lord Jesus did at the cross of Calvary. Ano po? At matapos doon, kumuha siya ng cup at
At ang sabi niya, ito ang saro ng bagong tipan, at sa tuwing iinumin nyo ito, ipinahayag nyo ang kamatayan ng Panginoon at ang kanyang dugo na nabuhos sa krus ng Kalbaryo. Kaya ito po'y gagawin natin bilang pag-aalala. Ang ostya o tinapay na yan, simbolo lamang po yan ng katawan ng Panginoon. At ang juice ay simbolo ng kanyang dugo na nabuhos sa krus. Ano po? Tayo manalangin. Father God, in heaven, in the name of Jesus, Lord, i-bless niyo po ang mga bread na ito at ang juice, simbolo ng iyong dugo at ng iyong katawan. Pagpalaan niyo nga po ito at magbigay kalusog ang lakas naming katawang lupa. Ipinapahayag ng aming labi ng iyong kamatayan sa krus ay naging susi at ang iyong muling pagkabuhay ng aming kaligtasan at ang aming proteksyon. Salamat po, Ama. Ito po aming panalangin sa pangalan naming Panginoong Yesus. Amen. Sige po, kumuha muna po kayo ng isa. Pagkuha niyo po, hawakan niyo muna po, sabay-sabay tayo. At umawit muna tayo sa Panginoon. Kanin mo makibahagi. Tumayo po yung meron na at umawit tayo sa Panginoon. Ito ang Hawakan niyo muna po, sabay-sabay tayo mamaya. Kanin mo Makiisa, yan ang katawang pinayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawang naghirap upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Ito ang saro. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo, makibahagi. Ito ang saro ng bagong tipan. Inumin mo, makiisa. Yan ang dugong dumana upang ikaw ay luminis. Yan ang dugo ni Kristo na para sa iyo doon sa Kalbaryo ay tumigil. Meron na po lahat dyan sa likod. Taas po natin ang ating mga tinapay. Ama, narito po ang tinapay o ostya, simbolo ng katawan ng aming Panginoong Yesus. Salamat sa mga sugat niyang tinaglay, 39 stripes. Sinabi ng iyong salita, we are healed by your stripes, Lord. We claim healing. We claim miracle in our body. All our organs are normal in Jesus' name. Kidneys, hearts, yes, lahat, Panginoon, ng mga organs ng iyong mga anak, sa mga sugat mo tinaglay, Panginoong Jesus, pinagaling mo na. We claim it, we declare it, Lord. In Jesus' name, kainin po natin sabay-sabay. Amen. Thank you, Lord. Inumin po natin ang juice. Sige po, ipasan nyo pa kanan at pakaliwa. Kukunin po uli ng ating mga asherem. Manatili po tayo nakatayo. Tayo po yung manatili na kayo ko. May the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon each and every one in Jesus' name. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Maupo po ang bawat isa. Para sa ating mahalaga announcement, Pastor Rashik, kain na. Mga announcement natin.
May kapaporito sa harapan, Brother Michael? Praise God po. Okay, so good morning po sa bawat isa. Ito po ang ating mga announcements. So, tomorrow po, May 5 until May 7, we have our first Monday, Tuesday, Wednesday of the month na prayer and fasting. So, ang ating pong prayer list or prayer guides ay sinesend po natin sa GC, pero wag po tayo mag-stick doon as the Holy Spirit lead us kung ano po yung mga gusto pa pong ipanalangin po ng Panginoon through us ay, yun nga po, let's be led by the Holy Spirit. Okay po, so ayan po ang ating prayer and fasting. Let's involve ourselves. Pwede po kayong mamili ng kahit isang meal lang po or dalawa or kung kaya nyo po whole day na water, ano lang po tayo, water lang po i-intake natin. So depende po sa ating personal conviction from the Lord. Okay po? But let's be sure na tayo po ay, kumbaga, we are involving ourselves. Amen? Dahil po as believers of Jesus, prayer and fasting po should be part of our Christian life. Amen? Dahil ang Panginoon po mismo ang nagsabi, di ba po sa Matthew, na if we pray, if we give, and if we fast. So hindi po siya, when we fast, when we pray, when we give. So hindi po siya optional. It should be our practice as believers of Jesus. Kaya po, let's involve ourselves. At kung kayo naman po ay may tinitake na mga medicines or kailangan nyo po na mag-take ng mga prescriptions na binibigay po sa inyo ng mga doktor, pwede naman po kayo mag-Daniel's fast. Ano po yung Daniel's fast? Hindi lang po tayo kakain ng meat, ng mga, ano pa po ba? Hindi po magdodrink ng any juice or tawag po dito, mga wines, ganyan. So, purely fruits and vegetables lang po. So, that's Daniel's fast and water. Pero kung kaya naman po natin na, yun nga po, water fast, good thing din po yun. Alam nyo po ba na ang fasting is also good for our physical body. Amen? Kumbaga, tatanggalin po through fasting po ay i-eliminate po ng katawan natin lahat ng toxin sa atin pong katawan. Kaya po, fasting is kumbaga, hindi lang po ito good for our soul, it's also good for our body. Amen po. Kaya po, let's join sa atin pong 3 days prayer and fasting. So, ayan po, yung atin pong mga prayer list, again, sa mga GC po natin ito, pinapadala na lang po natin doon. At ano pa po, okay po, so sa Monday, every Mondays po, 7 p.m., Men's and Youth Basketball Fellowship. Ayan po, usually po ito po yung ginaganap sa Camellia, pero sa mga kabataan po natin dyan na you want to be trained or gusto nyo pong sumali sa mga, ayan po, sa ating basketball, sa mga kalalakihan din po natin. Ayan, you are very much welcome every Mondays po ng 7 p.m. So, yung mga taga dito po ay umaalis po sila ng 7 po ba? Or before 7, 6:30. Ayan, dinadala po ang Travis papunta po sa Camellia. So, pwede po kayong Ayan, sabi po ni Bishop, mga Thursday daw po ay mga tatay. So, pwede po kayong magtanong sa inyo pong mga pastors para po makasama po kayo sa ating fellowship, basketball fellowship po ng ating mga kalalakihan at mga katatayan. So, we have upcoming events. Ayan po. So, sa May 30 po, we have our second pastors conference. Yan, dito po gaganapin. It's a whole day event. So yung mga pastor po natin sa Mindanao, tapos yung mga pastors po natin sa Mindoro, ayan po, tapos sa Alaminos at Pangasinan, Sambales, ayan po, sa Batulao, pupunta po sila lahat dito. Yan, so that will be a whole day event. So
Kaya po dito na po matutulog yung mga pastors po natin. Yan po sila, Pastor Boyet, ayan po, para hindi na po sila uuwi sa Pasig or sa ano. Pero yung mga dito po, katulad po yung mga pastors natin ng Camellia, ayan po, kung gusto nyo po na umuwi, that will be fine. Pero kung gusto nyo pong maki-join sa ating mga pastors dito, ay okay lang din po para po we have fellowship. Ayan, bonding. Okay po, so that will be on May 30. At syempre po, sa May 31, our 14th anniversary. Ayan po, so ito po ay mamaya po, kaya after ng service, lahat po ng mga leaders, workers natin, we have meeting para po sa ating darating na 14th anniversary. Okay po, ang LIPA din po ay magse-celebrate ng first year anniversary sa May 18 po. June na po. Na-move pala po ng June. So, tayo lang po ang mag-celebrate pala. Muli na lang pala po mag-celebrate na anniversary this May. Okay po, so, ano pa po. Ayan. So, Bishop will, present our project po for this year. Ayan. Meron po tayong project. Pero bago ko po explain yan, nagkausap kami nung sa araw ni Ate Janet. Yun po, nagpaplano din at nagpe-pray ng lote ang Camellia. Dahil kailangan na rin po doon, dumadami na po ang umaatin doon sa ating J-Blue family. At nabanggit ko nga sa kanya, pagka may lote na yan, ay dahil iisa naman tayo, talagang kailangan magtulungan. No? Kumbaga halimbawa, nakaano ng loting 200 square meters. Gagawa tayo ng 200 bucks sa isang coupon ban. Per box halimbawa 10,000 pesos, no? So yung 200 box na yon ay mag-aanong bawat tao o pamilya o individual doon sa bawat box na yon na gusto niya i-pledge para sa lote. Bukod sa meron pang nare-raise na fund na. Abi ko, magtutulungan tayo dahil yan naman ay sa Panginoon, no? So ando ng ating pagtutulungan. Kaya kagaya ginagawa natin ang kultura natin bilang sa J-Blue family, pag may pangalangan yung isang church sa ganitong lugar, nasa GC natin, nag-share ang bawat isa para makasupport sa abot na makakaya. Ngayon, ito po sa atin, dahil kulang nga po tayo ng chair, ito po yung nilagay ni Lord sa akin, Silya Mo, Silya Ko Project. O Silya Mo, Silya Ko, upuan mo. Ayan. Silya Mo, Silya Ko, upuan mo. Project. At ang price po niyan ay 400 per chair, bawat isang chair. No? Tapos, Goy, pakita mo yung plano po natin maka-avail ng 100 chair para madagdagan po. Kasi sa anniversary, i-open na po yung curtain at maglalagay nga po tayo ng chair doon at saka ng aircon. Kaya yan po, no? Silya Mo, Silya Ko, upuan mo project. Galing po kami ng Pasig, yan pong chair na yan, doon namin nabili sa dating teacher ni Rebistela nung high school na doon baksakan ng talaga mga chairs, sila yung pinaka-outlet. Yung pong ruby na presyo nila, 400, parang 70, parang ganon. Tapos may isa pa, yung Uratex, halos pareho sila, makapal na tulad niyan, ay halos nasa 400. Kaya inano na po natin ang 400. So ito po ay 1 to 10, tapos ito 1 to 10, kaya 100 chair po yan. Kaya ang per box po niyan, 400 pesos. No? Kaya ako po nauna bilang example, siyempre kailangan leader, laging nauuna. No? Ayan po. Kami po ni Rebistela, yung 1 to 10, sa amin na po yun. So kung 400, 4,000. O yun. Di yung 1 to 10, sa amin na po yun. Halimbawa, si sister ganito, alam ko parang may nagbigay na sa inyong ganito, no? I-pledge. O di 400 pesos. O siya naman, kaya niya 2 o 3 o 5. O yung buong pamilya na yun. 2 o 3. Hanggang mabuo po yan. Ang target po niyan sa May 19, Sunday po yun. 2 weeks pa. Kaya po namigay ng paper sa inyo kung kinakato kayo ni Lord, mag-pledge. O sige, ako, sulat nyo po name nyo dyan, numbers of chairs, kung ilang chair ang gusto nyo, 3 o 5 o 1. Nasa conviction nyo po yun. Galing sa puso, hindi po sa pilitan. Ano po? So, kaya, ayan po, I will give my pledge on May 11. Halimbawa, May 18. At sinasabi po ng 2 Corinthians 9:10, Now may he who supplies seed
to the sower, and bread for food, supply and multiply the seed you have sown, and increase the fruits of your righteousness. Siya daw na nagbibigay ng binhi na itatanim at tinapay para sa pagkain, ang siya magsusupply at magbibigay din ng binhi, no, na itatanim para madagdagan yung bunga ng ating katwiran. Meaning, ang Diyos ang nagbibigay ng ating itatanim. At yung itinanim natin, doon din tayo kukuha ng pagkain. No? Babalik sa atin yon. Kaya yung ibinigay ng Diyos sa atin na resources, magtatanim tayo ng buto, at pag umani tayo sa buto't nagbunga, kakain tayo doon sa itinanim. At doon sa itinanim nating nakain, no? Doon na naman iikot ang blessing. Ganun lamang po yun sowing and reaping. Ayan po. Kaya po, ito po yung project natin. Kaya bago magkatapusan, makaka-avail na po tayo ng another chair na 100. Hanggang doon na po. No po. Ayan. Kaya po, bago magkatapusan, si Brother Michael, may meeting tayo mamaya at saka yun nga po, isulat nyo lamang po name nyo, pakibigay kay Pastora Sheik sa ating mga mother Asheret na nandyan para po isusulat po natin yan dyan. Lalagay po natin sa bulletin board. No, kami po, ayun, meron na po kami, 10. Tapos, nasa inyo po yun, isusulat po yan dyan kung ilan po. Tapos, ilalagay na lamang po yung GCash. Pwede nyo isend sa GCash kay Pastora Sheik, 0917-165-8280. Yun po yung GCash. No? O ito po yung sa church na lang. Ayan. Account number to. Ito po lang. Ayan. 0961-417-3897. Yan po sa church GCash. Tapos nakasulat naman po, basta screenshot nyo para alam kung saan galing. Para sa 19, pag nandyan na po lahat, ayun, pupunta po tayo ng Pasig, Dalayan Travis, makukuha natin yung bagong chairs natin. No? At this week, kukuha po ako ng day na available po ako at kukuha naman po ng split type para ilalagay po rito. Tapos ito, ilalagay sa labas, saka yung stand, at maglalagay rin po dito ng split type pa, maaring 3. At bubuksan na po ito para ang buong music sa anniversary. Diyan po sila mauupo. Pag-aaralan kung paano mabuksan to. No? Ayun. Sige po, mamaya may meeting ang lahat ng tatay natin. Magkakaroon tayo ng mga 5 minutes fellowship lamang. At meron po ako ibababa sa inyo patungkol sa ating mga Father's Fellowship. No po, lahat ng tatay ng J-Blue. Ayan. Okay. So, purin po ang Panginoon. Ayan po, no? Kung nakapagsulat po kayo, meron ba, Sarah? Okay po, so pagka nakapag-sulat na po kayo, mamaya po, bago po kayo umuwi, pwede nyo pong iwan po sa ating mga ushers po sa likod para po, yun nga po, kami na po ang magbibilang kung nakailan po tayo today ng pledges ng shares. At ayun nga po, para po before po mag-anniversary ay magagamit na po natin. And then, ayun po, nabanggit na po ni Bishop, may fellowship daw po for a while ang mga fathers. Mamaya po kayo mga katatayan po natin, kalalakihan, please stay for a while. And this time po, let's call on po yung ating mga birthday celebrants po ng May or mga anniversary. So kung kayo po ay wedding anniversary nyo po today, this month, whether nandito po yung husband nyo or wala po, or yung kayo naman pong wife nyo ay wala, still you come. You are the represent nire-represent nyo po yung marriage nyo pong mag-asawa. At yung mga birthday celebrants po natin, sa mga kids po natin sa likod, baka po may mga birthday celebrants natin dyan ng May, pwede pong pakipunta po rin sila dito sa unahan para po kayo po ay mapag-pray po ni Bishop. Sige po, lahat po ng mga birthday celebrants ng May, meron po ba? Si Kuya Ray, si Arky, May din po. Ayan po, yung mga May celebrant, si Chloe. Ayan. Si Pastor Janelle, May din pala. Ayan po, si Ate Gemma. Sige po, please come. Kayo po ay,
Inaanyayahan namin dito para po kayo ay may pag-pray and we celebrate your life po. Ay, si Alvin pala, happy birthday kahapon. Ayan po, praise God sa buhay po ng ating mga kapatid. Ayan, sila Therese din pala. Yan, ang daming main celebrants. Okay po, praise God po sa buhay ng bawat isa. Sige po, tuon po natin ang kamay natin sa ating mga kapatid. Tuon natin ang ating makamay. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, salamat po sa buhay ng iyong mga anak na magdaraos ng kanilang kaarawan at ang iba'y marahil ay sineselebrate ang wedding anniversary po nila. Father, as we stretch our hands toward them, Lord, i-grant mo po ang desire ng kanilang puso. I-bless nyo, Panginoon, ang kanilang mga buhay. Anumang desire ng kanilang heart, i-grant mo, Panginoon. And many birthdays to come, O God, sa buhay po nila. In Jesus' name, patuloy silang lumago, lumalim sa yung salita sa pananampalataya sa iyo. Lord, I release your blessing upon them, O God, in Jesus' name. Kalusugan, malakas ng katawan, at mahabang buhay ang ipagkaloob mo po sa kanila. Salamat po, Ama. We entrust their lives unto you. Be closer unto them more than ever before, O God. Basahin nilang yung salita na magbibigay ng direksyon sa kanilang mga buhay. Nakikigala kami sa kanilang physical birthday, Father God. We thank you. We praise you, Lord. In Jesus' name, amen. Happy birthday to you. Happy birthday. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Namatay yata isa. Ayan. Pipicturean po kayo. Asan si ating cameraman dyan? Sister Abby. Ayan. Sige, okay lang po kung hindi manags. Sinde. Okay. Compress daw kayo. Lapit pa ron sa gitna. Lapit. Balikat po, balikat. Pag tabi-tabi ang gilid. Ayan. Compress pa po, ate. Ayan. Okay, o yan na. Picture. Okay. Wish, blow your candle. Blow. Ayan. Happy birthday. God bless you po. Thank you po, Mother. Teka, ano pa? Sige po. Marami pong nagtatanong, may mga nagtatanong po sa akin kasi nga malapit na eleksyon. No, siyempre, humingi sila ng guidance at bilang spiritual father po ninyo and founder president ng Jesus Be Lifted Up Church, it is my right and privilege to give you a guidance no po sa darating nating eleksyon. At sino ba raw ibobotong senador o party list, Goy, may pinicturean ako, ay sinulat ko lamang po ito kahapon at nasa inyo pa rin po ang desisyon, di naman po tayo diktador kagaya ng, ewan ko kung nababasa nyo po ito. Ito lamang po, nag-pray po kasi ako, Lord, lagay mo nga sa puso ko, sino ba yung mga senador na pwedeng maiboto namin at sa party list din po, ayan po, at kung meron po kayong mga gusto idagdag or kilala, ano po, nasa inyo po yun. At ito po nilagay ni Lord sa heart ko, si Abalos. Yan po yung number nila sa balota, sinerge ko eh. Si Colonel Busita, yan po yung maraming natutulungan ng mga hinuhuling mali sa kalye. No? Si Colonel Busita. Pia Cayetano, Christian po yan eh. Montemayor, yan po ay attorney na born again po yan, Christian. At marami pong natutulungan niya, hindi lang sikat, hindi kilala. No? Pero sa Christian group, kilala po yan. Yan, si Erwin Tulpo, si Manny Pacquiao, Christian po yan. At sabi, Pastor, pero yun nga, mahal, at least less ano po, kung ano man, no? O yun, less evil, sabi ni Rebrio. No? Pacquiao. At sa party list po, si Brother Eddie sa JIL, panalo na siya.
Tsaka yung iba po. Ito pong sa party list, nagpe-pray din ako. Si Sister Elma po, Balesteros, tumatakbo po pala siya sa party list na Bagong Pilipinas. At ito po ay Kristiyano at may direct access ako at kaibigan po natin at kapatiran. Kung dumating ang panahon na may nangailangan sa atin o sa national, may direct access ako sa kanya. Hindi po kagaya sa ibang party list na taga rito sa atin o saan man, wala tayong access. Ito po, Kristiyano, kapatira, matagal ko na pong kakilala at yan po siya sa Bagong Pilipinas under ng ating Pangulo ngayon. Ano po? Ayan, number 143. Tama ba? 146, sorry. 146. 146. Nako, nagkamali. Number 146. 146. Bagong Pilipinas. Yan po, party list. Yan po, ipagpe-pray po natin siya. Ano po, Sister Elma, halika. Pag-pray natin. At yan po, inasupport po sa akin noong paman. Lalo pa po ngayon, nakakarating din ako sa bahay niya. At nagka-contact po kami through FB. At umuwi siya ng Mindoro nung last week. Nandun ako, tama-tama. Talagang nakadalo rin po siya sa ating gawain sa Black Six. Ayun, pinakilala ko sa mga kapatid. Ang dami niya rin kilala sila. Pastor Magluyang. Mga kasabayan niya nung araw. Brother Raul, Leia. Ayan. Mga 1980s, Brother Oka. Si Pastor Oka ng Bulalakaw. So, ipag-pray po natin siya. Dito tayo. Tawagin natin Pastor Jam. Lali kayo, Pastor Rio. Yung mga pastor natin, Pastor Boyet, makiisa po kayo sa prayer. Ano po? At least ito po, ka-close ko, malapit tayo. Anytime, makakalapit po tayo pag may kailangan tayo. At yun naman po ang heart niya, makatulong din sa church. Unlike sa ibang party list, hindi natin kilala, wala tayong access. Ano po? Ayan, 146, Bagong Pilipinas Party List. Ano po? Ipanalangin natin siya, ma? Pastor Paul, ayan. Tuon po natin lahat ang kamay natin sa Kanya. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sapagkat binigyan mo kami ng isang kapatid na malapit din po sa amin at handang maglingkod, nais maglingkod sa aming bansa through party list ng Bagong Pilipinas. Lord, habang nakatuon ang kamay namin kay Sister Elma, O God, we pray for your intervention, Panginoon. Ang plano at kalooban mo mangyari sa kanyang buhay na siya ay maupo sa Kongreso. Lord, I release, O God, your blessing upon her life in Jesus' name. May your divine favor be upon her life, O God. Pagpalain mo po siya sa na kanyang mga kasama at makapaglingkod siya ng maayos, tama sa aming bayan kapag siya nilagay mo na bilang isa nominee sa party list ng Bagong Pilipinas. Pagpalain mo ang kanyang buhay, ang kanyang pamilya at patuloy po ng aming koneksyon ay manatili ang aming communication. Lord, ingatan mo siya at gabayan, bigyan ng kalakasan habang siya ay naglilingkod po din sa iyo. Salamat sa kanyang buhay, ingatan mo siya at gabayan, palakasin at magtagumpay siya sa kanyang layuning ito. Thank you, Lord, sapagkat niloob mo na kami po'y muling magkita sa Mindoro at dito rin po, O God, sa Cavite. Salamat, Lord, we entrust our life unto you at samahan mo siyang lagi araw-araw at manalangin at magtiwala po sa iyo na ikaw ang kanyang pag-asa, Panginoon. We thank you, Lord. We praise you, Father God, in Jesus' name. Amen. Amen. God bless. Ayan po, Sister Elma, ng mga pastor natin. No? God bless you. Ayan, sa Mindoro, sa Jensa, sa Pangasinan, sa Pasig, yung po mga kamag-anak ko sa Pasig, yung mga bidanya sa San Nicolas, Pangasinan. Ayan, halos isang barangay doon, kamag-anak ko, puro bidanya. Talagang mga kadugo ko. At plano ko po, bago mag-May or June, babalik po kami doon, no? Para mag-evangelism doon sa isang barangay. Puro bidanya po talaga. Ang dami. Ganon din sa, meron pa akong mga Bedanya family sa Cotabato, sa Sultan Kudarat. May mga Bedanya po dyan, no? So, God bless us all at tuloy po tayo sa ating mahalaga pang ilang announcement. And this time po, we want to acknowledge yung atin pong mga graduates, mga nag-moving up, may mga achievers sa ating mga estudyante. Before we call them, we have our AVP. Tingnan po natin ang ating screen para po makita din po natin ano yung mga achievements ng atin pong mga bata, mga kabataan.
Amen. Congratulations po sa ating mga graduates, mga moving up at mga achievers ng ating pong mga kabataan. So, ayan po, pwede po ba natin kayong imbitahan dito po sa unahan, and Rev Stella will pray for you. First of all, syempre po, ang inyong mga magulang is very proud of you. At ang J Blue family po, we are very proud of all of you. Ayan po, sige yung mga bata po natin. Ayan po yung mga, kung nakita nyo pa ang inyong pangalan dito, or kung hindi naman po kayo naisama dito po sa ating AVP, but you have graduated, or kayo po ay nag-moving up, or may awards po kayo sa school, achiever, please come forward as well. Ayan po, kayo po ay ipapanalangin po ni Rev Stella. Sige po, yung mga youth ay mga kids pa po natin sa likod, baka po meron pa po dyan. Pakitawag po sila. Please come. Ayan po, yung mga may awards po natin ng mga youth, mga bata. Congratulations to every one of you. Indeed, you are the head and not the tail. You are blessed by the Lord. Amen. Praise God po sa buhay ng bawat isa sa inyo. Okay. Praise the Lord. Tuon po natin ang ating mga kamay sa kanila. Thank you, Lord. Hallelujah. Lord, salamat po sa nakaraang school year na kung saan ay sinamahan nyo, Panginoon, at iningatan ang aming pong mga kabataan na ito. Salamat sapagkat, Lord, inaangkin namin at dinideklara sa kanilang mga buhay na sila ay hindi buntot, kundi ulo, Panginoon. Saan man larangan, Panginoon, ang kanilang grado sa kanilang pag-aaral. Father God, sa oras na ito, sa susunod na school year, na kung saan, Panginoon, ay another journey, O God, ang kanila pong kakarapin. Father, we declare, O Lord, your divine wisdom, knowledge, and understanding be upon them, O God. Patuloy niyo silang samahan, Panginoon, at hayaan niyo po, Diyos, na ang kapangyarihan nyo ay kumilos sa kanilang mga buhay. Provide all their needs, O God, sa kanila pong pag-aaral. Makakatapos sila, Panginoon, na maluwalhati. At alam ko po, Panginoon, in your perfect timing, Panginoon, mangyayari't magaganap ang mga pangarap nila, O Diyos. Hallelujah, na kung saan, Panginoon, ang bawat kurso na kanilang at kukunin, Panginoon, ay magiging bahagi upang ikaw ay mapaglingkuran nila. Salamat, we declare Jeremiah 29:11 that your plan for them is a plan of peace and not of evil, that they might have an expected end. Father, we entrust their life, O God, at hayaan nyo na ma-enjoy nila ang bakasyon ngayon, Panginoon, at may handa sila sa susunod na pasukan.
Lord, kayo magpo-provide ng lahat ng kanilang pangailangan. Hindi nyo sila iiwan. Hindi nyo sila pababayaan. Maraming pong salamat at alam namin, Panginoon, na naroon patuloy, O Diyos, na patutunayan nyo sa kanila na kayo ang source, Panginoon, ng tunay na wisdom, O God, in the name of Jesus. Salamat. Hallelujah. We give you all the praise, the glory, the honor, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Congratulations po again sa bawat isa sa inyo. May the wisdom, knowledge, and understanding of the Lord be upon all of you sa darating pong pasukan ulit. So this time po, can we call Shem Aklan? Ito po ang ating isa sa mga kabataan dito sa Molino, Maine. Ayan po, siya po ay pupunta na po sa Japan this Wednesday. Ayan, dahil binigyan po siya ni Lord ng opportunity. Nasaan na po si Shem? Shem, come on. Pagpe-pray ka ni Bishop. Ayan. So, ang pag-iingat po ni Lord ang kanyang kasama sa pagpunta po doon. Siya po ay anak ni Sister Cathy at Brother Rio. Asan na po si Kuya Rio? Kuya Rio, punta din po kayo dito. Ayan. So, we rejoice with him. Bagamat siya po ay malalayo sa atin, pero po ang puso niya ay mananatili po dito. Amen. Sige po, ipag-pray natin si Shem. Lord, we pray for your guidance and protection be upon Shem, O God, sa kanyang pag-work sa Japan. Lord, patuloy na ikaw po ang kumilo sa kanya, bigyan mo siya ng direksyon, huwag niya makaligtaang basahin ng salita mo araw-gabi upang magbigay ng gabay sa kanya sa araw-araw. Release your blessing upon his life at huwag niya makalimutan ang gawain mo pong pinaglagyan sa kanya sa lugar na ito po, Panginoon, dito siya nabuo, dito siya nakakilala sa iyo at tunay nga, Panginoon, na ikaw magbabantay, mag-iingat sa kanya at ang kanyang mga makakasama sa word, ang kanyang boss, O God, ay maging malapit sa kanya, ang pabor mo ay maramdaman niya at maranasan niya. We entrust his life unto you sa kanyang travel, going to Japan. Lord, we ask your traveling mercy be upon his life, Father God, in Jesus' name. May your heads of protection be upon him, Lord God. I-bless mo siya at gamitin mo siya to be a channel of blessing sa church, sa mga youth, sa gawain mo po dito, Father God. We honor you, Lord. We praise you in Jesus' name. Amen. God bless you. Amen, Brother Rio. Amen. Sige po. Amen. So, magsaya po tayo ngayon. Umawit tayo sa Panginoon. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Sige po, umawit lamang tayo kay Lord. Amen. Lahat ng may hininga ay magpuri kay Lord. Amen. Sabihin mo sa katabi mo, ikaw ay may hininga. Sabihin mo, ikaw ay may hininga. Kabila, ikaw ay may hininga. Dapat kang magpuri sa Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat ng may Hininga, purihin ang Panginoon. lahat ng may Lahat ng may hininga, hininga, purihin ang purihin ang Panginoon. Panginoon. Ako'y magpupuri sa labag at bundok. Kung may alinlangan sa Diyos katiyakan, ako'y magpupuri ano man ang mangyari. Papuri sa dagat, ako ay aawit. Hanggat nabubuhay, di mapipigil. Purihin ang Panginoon. Purihin, purihin ang Panginoon. Ako'y magpupuri ano man ang damdamin. Ang Panginoon ang bahala sa atin. Ang pagpupuri sa data, higit pa sa tunog. Ang sigaw ay papuri, ang Diyos ay mag-ari. Hanggat nabubuhay, di mapipigil. Purihin ang Panginoon. Purihin natin ang Diyos. Purihin ang Panginoon.
Ang Diyos ay buhay, sa Diyos ang mapuring alay. Purihin ang Panginoon. Amen. Clap your hands. Ikaw ay dakila, ikaw ang hari, ika'y namatay at bumangong muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay, sa'yo ay wala nang makapapantay. Ikaw ay dakila, ikaw ang hari, namatay at bumangong muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay, sa'yo ay wala. Muli pa sabihin natin, ikaw ay dakila, ikaw ang hari, ika'y namatay at bumangong muli. Ikaw ay tapat, ikaw ay tunay, sa'yo ay wala nang makapapantay. Purihin ang Panginoon. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Purihin ang Panginoon. Purihin, purihin ang Panginoon. Purihin, purihin ang Panginoon. Di tatahimik, di tatahimik, ang Diyos ay buhay. Yes, ang Diyos ang mapuring alay. Hindi tatahimik, di tatahimik, ang Diyos ay buhay. Yes, ang Diyos ang mapuring alay. Hindi tatahimik, di tatahimik, ang Diyos ay buhay. Sa Diyos ang mapuring alay. Purihin, purihin ang Panginoon. Muli pa purihin natin ang Diyos. Purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Lahat ng may humihinga, purihin ang Panginoon. Lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Hallelujah! Amen. Araw-araw tayo magpupuri. Amen. Hallelujah! Yes, Lord. Amen. Sige po. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos. Sumitin natin araw-araw. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw, araw-araw sasamahan. Yes! Araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Say! Ikaw at ikaw hari. Whoa-oh, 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 whoa-oh. Muli pawitin natin araw-araw. Araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos. Araw-araw, O Diyos. Araw-araw, araw-araw sasamahan. Araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos. Sing araw-araw, O Diyos. Anumang maging panahon, anumang pagkakataon, anumang maging sitwasyon, ika'y pupurihin natin ang Diyos. Ikaw at ikaw hari. Oh-oh, oh-oh, oh-oh. Say, oh-oh, oh-oh, oh-oh. At
Pwede po i-deklara, wala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Say! Wala kang katulad, lalala kang katulad. Oh, wala. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Muli pa, mas malakas, wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Ano man maging panahon. Yes, Lord. Ano mang pagkakataon, Ano mang maging sitwasyon, ika'y pupuri. muli pa, awitin natin, ano man maging panahon, ano man pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Muli pa, mas malakas. Ikaw at ikaw pa rin. Hallelujah! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Salamat po, Panginoon. Balik natin sa Diyos ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa iyo ang papuri, Panginoon, sa iyong pasasalamat. Thank you, Lord, sa tagumpay. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Kay kasama o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko. Narito ang buhay ko, Panginoon. Gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Thank you, Lord. Pastor Jan, pangunahan tayo.
So hallelujah, Jesus. Hallelujah. Salamat, Panginoong Jesus, sa amin pong kalagitnaan, amin pong naranasan ang presensya mo. Salamat, Panginoon, sa kapangyarihan, ibinaba mo sa amin pong kalagitnaan. Salamat, Panginoon, dahil umaamin kami, wala kaming magagawa. Lord, alam namin, O Diyos, that apart from you, we are nothing. Kaya, Panginoong Jesus, kami po, nagpapasakop kami, Panginoon, sa kapangyarihan mo. At hindi po kami ang naitataas pagkos ang pangalan ng aming Panginoong Jesus. That only Jesus be lifted up sa amin pong mga buhay, sa amin mga puso, at sa lahat-lahat po dito sa mundong ito. Kaya Panginoon, sa pagtatapos po ng amin pong pagsamba sa iyo sa umaga na ito, Lord, alam namin, hindi po kami matatapos sa pakininiig sa iyo. Hindi kami matatapos sa relasyon namin sa iyo dahil minuto alam namin, binabantayan mo kami, Panginoon. Lord, oras-oras, O Diyos, ikaw po ay kumakalinga sa amin. Kaya sa paglabas po namin ng sambahan na ito, Lord, bibit-bitin namin ang pangako na nagmumula sa iyo. Unang-una ay pangako ng kaligtasan, Panginoon. Kaya kami po ay nagpapasalamat, Panginoon, sa lahat ng aming narinig, Panginoon, sa umaga na ito. At alam namin, O Diyos, Lord, hindi lamang ito for information. Pagkos, Lord, baguhin mo ang buhay namin sa salita mo. There will be transformation, O God, sa lahat mong naming napakinggan. Panginoon, alam namin, ito po ay iniukit mo na sa aming puso. At Panginoon, dinideklara namin sa buhay namin, wala pong magagawa si Satan sa lahat po, Panginoon, na tinanggap namin sa umaga na ito. Satan, you are already defeated. At isinasawata namin ang lahat ng kilos mo, ang lahat ng gawa mo. Kaya paglabas namin, Panginoon, we will be like a roaring lion ready to fight for the battle. We will be, Panginoon, victorious paglabas namin dito sa sambahan na ito dahil kasama ka namin. Panginoon, maraming salamat dahil ikaw po, O Diyos, ang magbabantay at magdadala sa amin pauwi katulad ng pagdala mo po dito sa amin dito na ligtas. Ganon din po ang paglabas namin sa sambahan na ito. Iuuwi mo pa kami, Panginoon, ng ligtas, Panginoon. At Lord, sa maghapon na aming gagawin, kung ito man, O Diyos, ay para sa pamilya namin ang natitirang oras namin sa maghapon na ito. O ito man, O Diyos, ay para sa misyon, Panginoon namin, na kung saan marami pa pong maipahayag na salita na nagmumula sa iyo. Natatandaan namin, O Diyos, ang bawat isa sa amin ay instrumento lamang, Panginoon, ng iyong salita. At tatandaan namin, you are still the Word of God. Ikaw, Panginoon, ang laging salita na merong nakaukit sa puso ng bawat isa sa amin. Kaya, Panginoong Jesus, ibalik po ang lakas ng nawala sa lingkod mo na ginamit sa umaga na ito. Ikaw rin po ang magpala sa buhay niya at hindi lamang sa kanya, pagkos sa lahat ng nandirito, Panginoon, dahil inaangkin namin ang katagumpayan ng lahat-lahat ng bagay dito sa mundo, na ikaw po ang magpapala sa bawat isa ng siksik, liglig, at umumapaw na pagpapala in the name of Jesus. Kaya dakila ka mang Diyos, ipinabalik namin sa iyo sa umaga na ito ang lahat po na papuri, pagdakila at tanging pagsamba sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, at ang lahat po nagsabi ng Amen and Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, Amen. Praise and glory, honor, unto our God, unto our God.